Malungkot naming nilisan ang kuta ng mga alamid. Napagpasya namin ni Don Lupo na puntahan sina Dante sa kaharian ng mga banakon. Halos mawala na kami ng pag-asa dahil inabot kami ng 3 araw bago pa kami natagpuan ng isang tauhan ni Dante. Nakalimutan namin na sadyang nakatago nga pala ang lugar na yon. Mabuti na lamang at nakita kami ni Tandang Kusinero. Namukaan pa rin ako ni Tanda. Noong una ay nag-aalangan pa ito dahil nga sa nabalitaan nila na isa na akong amangwa. Mabuti na lang at nakumbinsi din namin si Tanda ng lumaon. Ipinaalam nito sa hari nilang si Dante ang pagdating namin. Hindi nga nagtagal ay lumabas na mula sa sikretong lagusan ang batang hari. Kasama nito si Beto at ang iba pa nilang mga mandirigma. Gilier! Gilier, ikaw nga! Nagbalik ka! Bata! Sinasabi ko na nga ba? Babalik ka! Hindi mo rin kami matitiis. Dante! Beto! Kumusta na kayo? Para kaming mga batang magkakapatid na matagal nang hindi nagkita. Halos magyakapan pa kaming 3 na ikinagulat ng mga kasama nilang mga banakon at alamid. Yung tagpong ilang taong ka nang nawala galing abroad tapos sinalubong ka ng mga kamag-anak mo. Ganon na ganon ang senaryo. Gilier, ramdam ko ang nag-uumapaw na aura na nagmumula sa'yo. Ano bang nangyari? Nasaan na nga pala ang kapatid mo? Bata! Baka naman katulad ka na ng kapatid mong nangangagat ha. Sige ka, makunat ang balat ko. Loko ka talaga, Beto. Hindi ka pa rin nagbabago. Hanggang ngayon, mapang-aser ka pa rin. Matapos nga nun, ay agad na kaming pumasok sa loob na lagusan. Doon ay nalaman ko ang mga naganap mula nang mawala ako. Ikinagalit pala ni Haring Quiros ang ginawang pagtulong nila Dante sa akin nang salakayin ako ng mga 3 kustodes. Pinutol na nito ang ugnayan ng 2 lahi dahil sa nangyaring yon. Kahit pala tulog ang hari ng mga awangan, ay walang naikukubli dito. Yun ay dahil sa pamamagitan ng 3 niyang alipores. Nakakausap pala nila ang hari kahit pamahimbing ang tulog nito sa kanyang tore. At kaya pala sobrang lakas ng 3 kustodes ay ang 3 pala talaga ang mismong espiritual na kapangyarihan ni Quiros. Sa oras daw na magising ang hari ay nagiging isa ang 3 kustodes at nagiging isang makapangyarihang aswang na laging nasa likod ng hari. Ipinagtapat ko din kila Dante ang bala kong paghihiganti kay Quiros at tulad ni Don Lupo ay suportado din nila ang layunin kong tapusin si Haring Quiros. Napailing na lang talaga si Dante sa kadahilan ng parang nilaro daw talaga ako ng tadhana. Kinuwento ko rin sa kanila ang tungkol sa mga mutya na kailangan naming kumpletuhin ng kapatid ko ang tag-anim nun. Sa totoo lang, wala akong interes sa mga mutya at nilinaw ko din sa kanila na hindi ako papayag na saktan sila ni Javier. Wala naman din akong pakialam sa misyon na sinasabi ni Tandang Kobo. Basta't alam ko sa sarili ko na kontrolado ko pa rin ang pag-iisip ko. Walang pa pwedeng magdikta sa birador. Sa oras na mapaslang ko si Quiros ay masasabi kong tapos na ang misyon ko sa mundong ibabaw. Alam mo, Gilier, laking pasasalamat talaga namin dahil ikaw ang isa sa itinakda. Kahit papano ay nabawasan ang pangamba namin. Asahan mo, Dante, kahit na anong mangyari ay walang magbabago. Ako pa rin to, si Gilier. Si Gilier na nakilala nyo bilang birador. Matapos ang kamustahan at palitan ng impormasyon, ay sinubukan namin mag-ensayo kinabukasan. Nanlaki ang mga mata nila Dante at Beto. Hindi sila makapaniwala sa kakayahang ipinamalas ko. Grabe, Gilier. Ibang level ka na talaga ngayon. Bata, may tatanong sana ako sa'yo. Oo naman. Ano ba yung Beto? Pwede pa ba kita kasarin?
Baka kasi mapikong ka na sa akin at gulpihin mo ko. Sira ka talaga. Akala ko naman kung ano yun. Tatakutin ko si Hakim. Kapag nagkita kami, sasabihin ko, nangangagat ka na. Kaya huwag siya magkakamaling asarin ka. Matapos namin mag-ensayo, ay muling ibinalik ni Dante sa akin ang kampila ni Akadir. Nagtaka pa nga ito sa naging tugon ko dahil hindi ko tinanggap yon. Nakita ko rin kasi na 100% niya itong nagagamit. Kumbaga, compatible sila. Di tulad kapag ako ang gumagamit, walang kuryenteng lumalabas. Pero sa kanya ay madali niya lang nagagawa yon. Marahil ay siya talaga ang itinakda na magmana ng kampilan. Nagulat din sila nang banggitin ko ang tungkol sa espada ng Amangwa. Gilier, ikaw ba talaga yan? Para kasing ilang buwan pa lang ang lumilipas, ganyan na ganyan din ang kakambal mong si Javier. Hanggang sa nakuha niya na nga ang karet. Oo, Beto. Ayon kasi dun sa matandang hinirang, para sa akin daw talaga ang espada na yon. At tulad ng karet ni Javier, ako lang ang makakahawak sa sandatang yon. Sakto ang pinaplano mo, Gilier. Sama-sama nating salakayin ang kaharian ng mga banyak. Kailan mo ba plano? Sa lalong madaling panahon. Makalipas nga ang 1 linggo, ay nakatapak na ang mga paa namin sa Sitio Filomena, ang lugar kung saan naglulungga ang mga banyak. Ayon pa sa mga katiktik na alamid, ay pawang banyak na ang nakatira sa Sitio Filomena. Kaya't sa oras daw na may maligaw sa kasukalang bahagi nito ay siguradong hindi na makakabalik pa ng buhay. Gilier, sadyang marami ang bilang ng mga banyak. Kahit pa pagsamahin ang alamid at banakon, ay hindi pa rin matatapatan ang dami nila. Kakayanin kaya natin? Tandaan mo, Dante, hindi basihan ang bilang at lakas. Maging ang bilis nga ay kayang talunin ng tamang tiyempo. Basta ako nang bahala sa hari nila si Victor. Ikaw naman ang umarap sa mga premyadong mandirigma nila. Areglado, Gilier. Teka, baka kailanganin mo to. Oh. Inihagi sa akin ni Dante ang isang supot na naglalaman ng balatilom. Pero ibinalik ko yon sa kanila. Ang sabi ko ay gamitin nila yon sa totoong nangangailangan. Siyempre, with matching angas yon para mas astig ang dating. Sana lang talaga kayanin ko si Victor. Bahala na. Tiwala ako sa mga natutunang kong taktika kay Tandang Kobo. Ngayon ay masusubukan ko na ng gusto ang tunay kong kakayahan. Nag-umpisa na kaming kumilos at hindi kami nahirapan na paslangin ang mga aswang na nasa labas. Sa totoo lang, konti lang kasi ang bilang nila. Dahil ang lahat daw ay nasa loob ng kuweba naninirahan. Parang mga banakon din pala ang peg nito, pero sadyang mas peligroso. Nang maubos na namin ang mga bantay sa labas, ay sinubukan kong hagisan ng sleeping bump ang entrada ng isang malawak na kuweba. Ilang minuto lang ay nakakapangilabot ang naganap. Halos mabingi kami sa napakatinis na tunog na unti-unting lumalakas. Nanggagaling ang tunog na yon sa loob ng kuweba. Laksa-laksang nagliparan ang mga banyak papalabas. Para talaga sila mga panike. Malalaki lang talaga. Sa bungat pa lang ng kuweba ay nagpaulanan ng bala ang hukbo ni Beto tungo sa mga banyak. Habang kami naman nila Dante ang sumasalubong sa mga nakakalusot. Marami ang napapaslang ng mga kasama namin gamit ang baril na may specialized na bala para sa mga aswang. Pero hindi pa rin mabilang ang mga nakakalusot. Tignan yan, ano bang klaseng mga aswang to? Tila walang katapusan ang bilang nila. Nako, naloko na. Mas malala pa ito sa inaasahan namin. Bahala na, sa bayan na to. Gamit ang kampilan,
ay nakakapas lang si Dante nang hindi bababa sa 10 bawat wasiwas niya noon. Habang si Beto naman ay grupo din ang napapas lang gamit ang latigong gawa sa laso ng banakon. Maging si Don Lupo ay tumulong din sa pakikipaglaban. Wala ayaw magpaawat ng matanda. Hindi daw siya papayag na maging walang silbi. Sa bagay, malakas pa rin talaga siya kahit na may kaidara na. Pero ang mas kinagulat ko ay nang makita ko ang bangis ng kapatid ni Dante habang nakikipaglaban nito. Sadyang malakas ang pisikal na pangangatawan nito kahit bata pa lamang. Ayon kay Dante, kahit nawala na ang mutya ng banakon, ay meron naman daw silang tinatawag na trabungko ng banakon. Isang uri din daw yon ng mutya at yun daw ang taglay ng kapatid niya mula sa yumao nilang ina. Tanga na ni Ymir ang espadang tanso ni Dante. Ayos, kahit papano ay nakakasabay ang grupo namin. Ako naman ay mistulang nagpo-food trip na naman. As usual, nilantakan ko ang puso ng bawat banyak na napapaslang ko. Grabe, hindi talaga ako nabubusog. Sa tansya ko ay nasa 300 na ang nakain ko. Pero sabik pa rin ako sa puso nila. Damang-dama ko rin ang lakas na dumadagdag sa akin. Amazing. Okay na sana ang lahat. Pero naging ibang usapan na nang naglitawan ang mga premyadong mandirigma ng mga banyak. Grabe, sobrang dami din nila. Hindi ako sigurado, pero parang nasa 3,000 ang bilang ng mga higanting banyak. Oo nga't marami kaming napaslang ni Dante, pero sobrang dami din talaga ang nalalagas sa aming mga kasamahan. Kung gamit ko sana ang espada ng Amangwa, malamang mas marami pa akong mapapaslang. Malaking tulong din talaga ang mga sumpet na may lason ng mga banakon. Kahit kasi nasa ere mga banyak, kapag tinamaan nun, talagang parang papel na bumabagsak. Ganon din ang mga higanting ahas na mandirigma ng mga banakon. Nagagawa nilang makasabay sa mga higanting banyak. Kutya, Royal Rumble na naman ang tema. Pero sa lahat ng digmaang napagdaanan ko, ay ito na yata ang pinakamalaki. Ngayon alam ko na kung bakit natalo ang mga alamid sa kanila. Ibang level din kasi talaga ang pisikal na lakas ng mga banyak kumpara sa mga alamid at banakon. Kumbaga 3:1 ang laban. Sa labanang ito ay masasabi kong 50-50 ang status. Ngunit na iba yon nang lumabas na ng lungga si Victor. Otek, aswang ba talaga ang isang yon o demonyo? Ang pangit kasi talaga at talagang nakakatakot ang datingan niya. May dalawang naglalaki ang sungay sa noo, si Ungas. Tapos malabay din ang pakpak niya na para bang pterodactyl. At ang mukha niya hindi talaga kanais-nais. May buntot pa nga siya, kaya parang diablo talaga. Tulad ni Haring Koso ay may spiritual na kapangyarihan din siya na makikita sa kanyang likuran. Ang angas din talaga. Kumikinang pa ang tangan niyang parang tabak at sa isang kumpas niya lang ay talaga naman nagtuturitan ang mga banakon at alamid. Kaya't bago pa siya makapaslang na marami ay buong tapang ko na siyang inatake. Todo lakas kong inahataw sa kanya ang tangang kong espada. Buiset, naputol lang yon. Parang katawan lang na saging na dumaan sa matalim na metal. Tinawanan lang tuloy ako ni Ungas. Sinundan ko agad yon ng isang napakalakas na suntok tungo sa mukha niya. Ayos, tumalsik at bumaon siya sa batuhan. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sinundutan ko pa siya ng isang malakas na sipa. Tek na yan, ba't ganon? Wala akong tinamaan. Sigurado ako, aabutin siya noon. Pero bakit nawala siya? Nilingon-lingon ko ang paligid.
Hanggang sa bigla na lang ako nakadama ng isang malakas na pag-atake. Asar, ako naman ang bumaon ngayon sa ibaba. Sobrang lakas talaga ng suntok na yon. Tumama sa pangako. Damang-dama ko ang puwersa niya. Buisit. Sa palagay ko, ay ikaw na ang amangwa na umubo sa aking ukbo. Akala ko pa naman, nakakatakot ka. Mahinang nilalang lang pala. Aba, lokon to ah. Isa't kalahating hambog din. Aaminin ko, malakas si Ungas. Sa tingin ko, pantay lang kami. O mas angat pa siya ng bahagya. Sinigundahan niya ako ng pag-atake habang nakandusay pa ako. Siyempre, hindi rin ako magpapatama. Mabilis ako nawala sa pwesto ko at ang kasunod nun ay hawak ko na ang buntot niya. Bitawan mo yan! Buwisit! Tignan ko lang kung Buwisit hindi ka mawindang dito, Ungas. Napahid ka! Winasiwas ko siya ng buong lakas. Paikot yon at pabilis ng pabilis. Bago pa man niya maihataw sa akin ng tabak niya, ay inihagis ko na siya sa batuhan. Baon si Ungas at halatang nahilo. Siyempre, sinamantala ko na yon para paulanan siya ng mga suntok. Hindi ko tinigilan ang pag-atake sa kanya hanggang sa magmukhang teddy bear na ang mukha niya. Habang ginugulpi ko siya, ay sumigaw siya ng pagkalakas-lakas habang parang nagcha-charge. Ang sakit sa tenga nun, nakakabingi. Tumalsik pa ako ng bahagya. Tek na yan, mas ikamamatay ko pa yata ang baho ng hininga ng aswang na to kesa sa mga patama niya sa akin. Muli kami nagsabayan sa ere. Shit, mukhang tama ako. Mas angat nga ang pisikal na lakas niyang taglay. Sa palitan kasi namin ng suntok, kaya ako yung sumuko at umilag. Ano? Kaya mo pa ba amangwa? Kung sa akin nahirap ka na, paano mo pa kaya harapin ang ibang lahi ng mga aswang? Ikaw na ba talaga ang pinagmamalaki ng mga hinirang? Mahinang nilalang. Huwag mo kong insultuhin, bugok. Nagsisimula pa lang ako uminit. Kaya pala hindi mo na matagalan ang mga pag-atake ko. Asar, nahalata niya rin pala yun. Pero sa totoo lang, kaya ko pa. Sadyang makunat lang talaga ang isang to. Nagpatuloy kami sa sagupaan. Suntok, sipa, hambalos at kagat. Halos hindi niya rin naman nagamit ang tabak niya. Kasi madali ko lang naman naiilagan yon. Kaya't mano-mano na lang kami na nagulpihan. Sa totoo lang, patas lang ang nagresulta. Bugbog siya, pero ganun din ang inabot ko. Lilia, ayos ka lang ba dyan? Medyo tagalit tayo. Inilibot ko ang aking paningin. Putya, lamang na ang mga banyak. Lugi talaga pagdating sa pakunatan. Oo nga't nakakasabay ang mga alamid at banakon. Pero sadyang mas mahirap patayin ang mga banyak. Kitang-kita ko na ang hirap ng mga kasama namin. Hindi kaya masyado kami nagmadali ni Dante. Malaking pagkakamali yata ang desisyon namin na sugurin agad ang karian ni Victor. Naloko na. Hindi na kami pa pwedeng umatras pa. Tagilid na talaga kami. Madami pa rin kasi ang mga kalaban. Pero ang grupo namin ay mahigit sa kalahati na lang. Halos mawala na ng pag-asa ang mga kasama naming aswang. Iilan na lang kasi kaming nakakasabay. Mga premyadong alamid, Panakon, si Dante at Beto, si Yumir at Don Lupo. At ang iba ay hirap na talaga. Maya-maya pa ay nagulat na lang kami.
nang biglang naglitawan sa kakahuyan ang grupo ng mga awangan. Hindi sila ganong karami pero nagbigay yon ng pag-asa sa mga kasama naming alamid at banakon. Sa di kalayuan ay may tumawag ng pangalan ko. Si Hakim. Ano, Gilier? Kaya pa? Bakit parang nagbuka ka ng teddy bear dyan? Hoy Hakim, hindi mo na pa pwedeng asarin si Gilier ngayon. Minsan, hindi na yan nakakakilala. Bigla na lang kasi siyang nangangagat. Hindi ko maipinta ang reaksyon ng mukha ni Hakim. Hindi niya kasi alam kung ini-stir lang siya ni Beto o nagsasabi talaga ng totoo. Sinabayan ko pa ng mabangis na pagtingin kaya't nag-alangan din talaga si Kumag. Sabi ko na nga ba, hindi niya rin kami matitiis. Kahit ilan lang sila ay sobrang laking tulong talaga. Nabuhayan kasi ang mga aswang na kasama namin at unti-unti na ulit kaming nakakasabay. Patuloy kami nagulpihan ni Victor. Medyo nagsasawa na nga ako eh. Ewan, pero parang hindi ko nadama ang bawat pag-atake niya. Siguro namanhid na ang katawan ko. Nagulat ako kay Dante. Bukod kasi sa nakakapagpaulan na siya ng kuryente, ay talaga namang lumaki na ang kanyang espiritual na kapangyarihan. Malaprokoso na rin ang datingan. Sa kakamasid ko sa kanila, ay mas lalo tuloy akong nagulpe ni Victor. Buisit. Malapit na tuloy ako maniwala na hindi ko talaga siya kayang talunin. Bigla ako natauhan nang maalala ko si Tandang Kobo at ang mga itinuro niya sa akin. Masyado na pala ako nagpadala sa galit ko at nanggigil na ako ng tuluyan sa hari ng mga banyak. Kaya't nakipagsabayan ako sa kanya. Napagtanto ko na mali ang diskarte ko. Sadyang malakas at makuna talaga si Victor. Pero sigurado ako may kahinaan din ang bugok na to. Sa totoo lang, nakakadama na ako ng unti-unting panghihina. Akala ko pa naman sobrang lakas ko na. Pero hindi pa rin pala talaga uubra. Ayon kay Tandang Kobo, habang nadadagdagan daw ang mutyang nakukuha ko, mas lalo akong lalakas. Kung hindi man daw, madadagdagan ang abilidad at kakayahan ko mula sa pinanggalingan ng mutya na nakukuha ko. Isang mutya pa lamang ang taglay ko at nagmula pa yon kay Javier. Kaya pala may nababanggit siyang panimula. Malamang ang tinutukoy niya ay si Dante. Pero nagkamali siya dahil hindi ko hahayaang mapahamak ang kaibigan ko. Pamilya na ang turing ko sa kanila at gagawin ko ang lahat para protektahan sila. Huwag naman sanang dumating ang pagkakataon na kailanganin pa namin ni Javier na magduos. Patuloy ako nakipagtagisan kay Victor at kahit medyo lamang siya ay hinayaan ko lang yon. Gusto ko makampante siya na kayang-kaya niya ako. Kailangan ko lang humanap ng tamang tiyempo. Isa-isa kong inalala ang mga taktika at words of wisdom ni Tandang Kobo. At ngayon ay sisimulan ko nang gamitin yon. Nanlaki ang mga mata ni Victor nang bigla siyang nahirapang patamaan ako ng pag-atake niya. Gumamit ako ng ilusyon at sinubukan ko sirain ang konsentrasyon niya. Tagumpay ang teknik na yon at unti-unti ay napupuruhan ko siya. Ang problema lang ay sobrang kunat niya. Ang 10 suntok na sinasalo niya sa akin ay natutumbasan niya lang ng isang pag-atake. Kahit na ganun kalayo ang pagitan ng puntos namin, ay halos pantay pa rin ang damage namin dalawa. Sa isang patama niya lang kasi, ay talaga namang iniinda ko. Siguro, ay dahil unti-unti na rin ako nanghihina. Maya-maya pa, ay minalas ako nahuli nang naglalakihan niyang kamao. Sakal-sakal na ako ni Ungas ngayon. Tawan mo ko! Ayos ka rin sana, Amangwa. Sa tingin ko, ay malayo pa ang mararating mo. Ang kaso,
Nagkamali ka ng unang hinarap mo. Dahil hindi mo pa kayang pantayan ang taglay kong kapangyarihan. Ang dami mo pang satsat, Ungas. Tapusin mo na ako. Kung kaya mo. Kung nagmamadali kang pumanaw, pues, pagbibigyan kita. Tapos ka na, Victor. Para sa mga kalahi kong pinaslang nyo. Panuway ka. Dapat lang maubos sa mga lahi niyong alamid. Dapat ay matagal ko na kayong tinapos. Nagulat ako nang biglang nag-iba ang galaw ng espiritual na kapangyarihan ni Victor. Pwede palang mangyari yon. Ang buong akala ko ay iisa lang talaga ang pagkilos nila. Tek na yan. Akala ko talaga katapusan ko na. Mabuti na lang at to the rescue si Dante. Silang dalawa naman ngayon ang nagtagisan. Sa kabila ng kapangyarihang taglay ng kampilan, ay talaga namang hirap na hirap pa rin si Dante. Ibang-iba talaga to si Victor. Malayong malayo ang kapangyarihan niya kumpara sa unang hari na nakalaban namin na si Bipuro. Lalo na pagdating sa pagiging makunat. Hirap na hirap ang batang hari pero buong tapang pa rin itong hinaharap ang hari ng mga banyak. Medyo natulala ako. Ang ganda kasing pagmasdan ng tagisan ng dalawa. Pareho kasi silang ma-espiritual na kapangyarihan pero mas angat pa rin ang maladiablong nasa likod ni Victor. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Tinulungan ko na si Dante. Pero hindi pa rin namin mautakan ang hari ng mga banyak dahil nagagawang harapin ako ni Victor habang ang espiritual na kapangyarihan nito ay lumalaban kay Dante. Sa kabila nun ay meron ako napansin na kakaiba. Tama, hindi ganun kasulido ang mga pag-ataking pinapakawalan ni Victor kumpara kapag iisa ang kilos nila ng halimaw na nasa likod niya. Kumbaga, nahahati ang lakas nila. Damang-dama ko yon, kaya't sinabihan ko si Dante na ipagpatuloy niya lang ang pag-atake sa likod. Ayos, nasasaling si Victor sa mga patamang ginagawa ko. Pero maya-maya pa ay nakahalata na ito. Kaya't muli silang nag-isa ng espiritual na kapangyarihan niya. Yung halimaw nga na mukhang diablo. Tumpak ang hinala ko kasi muli na naman bumalik sa dati ang lakas ni Victor. Maging si Beto Takim ay sinubukan na ring tumulong gamit ang kanika nalang sandata. Medyo jahay talaga. Malaki kasi ang expectation nila sa akin. Ganon din naman ako. Pilingero. Pero ang totoo pala ay hindi ko pa kayang sumabay sa mga ganitong kalalakas na hari ng mga aswang. Sa totoo lang, nasa pang-7 pinakamalalakas na lahi ng mga aswang itong mga banyak. Ayon yon sa impormasyon na nasa listahan ni Tandang Kobo. Mahigpit niyang bilin sa akin na unahin ang mga mahihinang angkan. Pero dahil nga may atraso tong mga banyak kila Dante, tapos nasa pangangalaga pa nila ang sandata ko, kaya't inuna na namin sila. Kala ko talaga magiging madali, pero nagkamali ako ng kalkulasyon. No match pa rin pala talaga ako. Asar. Apat na kaming nagtulong-tulong, pero sabay-sabay pa rin kaming tumuturit. Iba kasi talaga tong si Victor. Parang hindi napapagod. Nang mapalapit ako kay Dante, ay pasimple ko siyang kinausap. Nahalata niya rin pala ang pagbabago sa lakas ni Victor sa tuwing naghihiwalay sila ng diablo sa likod niya. Iisa lang pala kami nang binabalak ang mapaghiwalay ang dalawa. Yun na lang kasi ang tanging paraan na nakikita namin. Agad na pinaalam ni Dante yon sa dalawa, kaya't maya-maya nga ay sabay naming inatake ni Beto si Victor mula sa harap nito. Si Dante Takim naman ang tumira sa likod. Nung una ay talagang pinadama namin kay Victor na nanghihina na kami at hindi na namin kaya kahit maghiwalay pa sila ng diablo niya. Kaya ayun, napilitan kami magpagulpe. Nagtulong-tulong pa kayo ha.
Mga mahihinang nilalang. Kung sa bagay, kailan nga ba nagtagumpay ang kinatatakutan nila mga amangwa? Sa tagal ng panahon, puro banta at pananakot lang ang alam gawin ng mga hinirang na yan. Pwes, patutunayan kong palpak ang kanilang itinakda. Mamatay kayong lahat! Ah! Beto! Ngayon na! Bago pa man maitarak sa akin ni Victor ang kanyang tabak, ay mabilis nang napuluputan ng latigo ni Beto ang kanang kamay nito. Kaya't hindi niya nagawang maituloy ang pag-atake. Yun naman ang pagkakataong hinihintay ni Dante upang umatake sa kanang kamay din ng Diablo. Habang buong lakas ding hinahawakan ni Hakim ang kaliwang kamay nun. Ngunit iniwas-iwas lang nito ng todo si Hakim tungo sa lapag. Ganun din ang nangyari kay Beto na nakasaad na talaga sa aming plano. Ayos, pagkakataon ko nang umatake. Pinuntirya ko ang puso ni Victor upang madukot yon. Nanlilisik ang mga matang napatitig sa akin ang hari ng mga banyak. Habang unti-unti kong dinudukot ang puso niya. Sumpain ka, amangwa! Ngunit panandalian ako natigilan nang bumakas ang ngiti sa labi ni Victor. Unti-unti itong lumingon sa kinatatayuan ni Dante. Shit! Nakita ko nakabaon na sa tiyan ng batang hari ang kamao ng Diablo niya na unti-unti nang naglalaho. Dante! Panginoon! Gilier! Tuluyan ang bumagsak ang hari ng mga alamid habang nakahawak ang dalawang kamay nito sa nabutas niya sikmura. Walang yaka! Mamatay ka! Ha! Buong lakas kong tinagpas ang ulo ni Victor gamit ang nagtatalasang kong kuko. Pumulandit ang kulay itim nitong dugo habang mabilis na humiwalay ang ulo ng hari ng mga banyak mula sa kanyang katawan. Nagmamadali naman kami na nilapitan ang ngayong nakahiga na si Dante. Dante, ayos ka pa ba? Haring Dante, magpakatatag ka. Panginoon, hindi ka pa maaaring mawala. Wala pang magmamana ng trono mo. At sino namang may sabing mamamatay na ako? Inilabas ni Dante ang isang supot na naglalaman ng balatilom. Ayos, buong akala ko talaga ay mababawasan na ang kaibigan ko. Pasalamat na lang talaga sa mahiwagang bagay na yon na agad na napagaling ang batang hari. Buong kasabikan ko naman tinitigan ang nagliliwanag na puso ni Victor bago ko nilantakan yon na parang asong gutom. Matapos kong gawin yon ay nanginig ang buong katawan ko na para bang may epilepsy ako. Kakaibang pakiramdam ang tumaloy sa buo kong katawan. Alam ko may kapangyarihan na naman ang nadagdag sa akin. Ganito ang naramdaman ko nung una akong pinakain ng puso ng aswang ng kakambal kong si Javier. Pero mas matindi ang epekto nito. Kumbaga, mas solid ang datingan. Nakita ko ng bahagya ang mga nakaraan ni Victor. Masyadong magulo. Pero may tinandaan ako na ilang mahalagang impormasyon. Wala na akong pakialam sa ibang nakaraan niya. Basta ang mahalaga, napaslang ko na siya at makukuha ko na ang aking sandata. Nakita ko naman kung saan nila itinago yon. Ibang klase, nakaka-amaze talaga ang espada ng amangwa. Espada ko pala. Ito talaga yung nakita ko doon sa pangitain ko. Pero mas namangha ako nang tuluyan ko na itong nahawakan. Kaagad na naglabas ito ng kulay asul na usok. Animoy ora yon na nanggagaling sa espada. Kakaibang pakiramdam din ang natamo ko. May malakas na puwersa ang biglaang dumaloy sa buong katawan. Oo nga't mainit yon
Pero sakto lang. Hindi katulad ng unang beses na hawakan ko ang kampila ni Akadir. Ayon kay Ymir, marami pa rin daw ang mga nakatakas na banyak. Nang malaman ng mga ito na patay na ang kanilang hari. Kung saan sila patungo ay hindi namin alam. Basta ang mahalaga ngayon ay wala nang magtatangka pa na guluhin ang mga alamid at magbabalik na rin sa dating sigla ang Sitio Phenomena. Marami ang nagbuwis ng buhay sa mga kasamahan namin. Hindi rin mabilang ang mga nasugatan. Pero ang kapalit naman nun ay ang kapanatagan at kapayapaan sa kaharian ng mga alamid. Payapa naming nilisan ang Sitio Phenomena. Kinausap din namin ang mga taong naninirahan sa lugar na yon na maaari na nilang maipagpatuloy ang kanilang mapayapang buhay. At kung sakaling magbalik ang mga natitirang banyak, ay kaagad nila itong ipagbigay alam sa amin. Payapa namang lumipas ang ilang linggo. Unti-unti naming binuo ang halos masirang kaharian nila Dante. Mas pinatibay pa namin ngayon ang mga depensang nakalatag sa buong kapaligiran. Kailangan namin siguraduhin na hindi na mauulit pa ang pananakop na naganap mula sa ibang lahi. Tumulong din ang mga banakon sa mga gawain bago pa sila tuluyang bumalik sa kanilang kaharian. Maraming salamat, Gilier. Hindi ko na talaga alam gagawin ko kung wala ka. Ano ka ba? Para ka namang others eh. Di ba nga pamilya tayo? Siyempre, hindi natin maaaring iwanan ang isa't isa. Oo naman, Gilier. Pero salamat pa rin. Alam mo Dante, maraming salamat din. Kasi natulungan nyo rin naman ako makuha ang mutya ng mga banyak at lalong-lalo na ang sandata kong ito. Hindi ko magagawa yon kung wala kayo. Siya nga pala, Gilier. Ano na ang susunod mong plano? Bago pa man ako nakatugon ay nagulat kami nang biglang dumating ang kanang kamay ni Hakim. Humahangos ito at sugatan. Isang masamang balita ang dala nito. Hahatulan na daw ng kamatayan ang pinunong mandirigma ng mga awangan. Ipinataw daw ang kaparusahan na yon ng kasalukuyang namumuno sa kanila, ang Tres Custodes. Grabe, talagang walang maitago sa tatlong ungas na yun ha. Nalaman pala ng mga ito ang ginawang pagtulong nila Hakim laban sa mga banyak. Pinatakas na daw siya ng kanilang pinuno bago pa man humarap ito sa Tres Custodes. At meron na lamang daw natitirang 3 araw bago ipataw sa kanila ang kaparusahang kamatayan. Hindi natin maaaring payagan ang binabalak nila. Sukurin na natin sila bago pa mauli ang lahat. Sang-ayon ako, Beto. Hindi ko sila mapapatawad kapag may masamang nangyari kay Hakim. Bakit ba kasi hindi na lang siya tumiwalag at sumama sa atin? Patawarin niyo ko. Sa totoo lang, ay gustong sumama sa akin ni Hakim. Ngunit hindi namin basta-basta maiiwan ang mga awangan sa kamay ng 3 tagapagbantay. Kilala namin sila kung papaanong magpalakad ng kaharian. Brutal sila at walang pakundangan. Huwag mo nasisiyan ang sarili mo, Don Lupo. Matagal na ring namumuro sa akin ng 3 bugok na yun eh. Ngayon nila ako subukan. Sisiguraduhin ko ang katapusan nila kasama ng kanilang hari na si Kiros. Wala na kaming inaksayang sandali. Gumawa kami ng mabilisang taktika. Iminungkahi ni Dante na pabalikin ang mga banakon upang makatulong sa amin. Pero may suwestyon si Don Lupo. Susubukan niya raw na kausapin ang iba pang mga awangan. Baka sakaling mapakiusapan niya ang mga ito. Kita ko sa mata ng matanda ang purong pagmamalasakit sa mga dati niyang nasasakupan. Kahit kaming dalawa ni Dante ay napaisip na rin. Hindi nga pala ito katulad ng mga nagdaang tigmaan na sinagupa namin dahil ang makakalaban namin ay mga dati rin naming kasamahan. Alam kong hindi kaya makita ng Don na kami-kami rin ang magpapatayan. Sa aming panig ay hindi rin namin hangad na maganap yon. Sana lang talaga umubra ang binabalak ni Don Lupo dahil walang sino man ang makakapigil sa akin na ipaghigante ang sinapit ng aking pamilya. Magpapayat ka, Kiros, sa kahit anumang paraan
Kinabukasan ay muling bumalik si Tanda. Kinausap nito ang kanyang mga tapat na alagad. Marami daw ang sumang-ayon sa suhestyon niya, pero maliit na bilang daw yon kung ikukumpara sa kabuuang bilang ng mga awangan na nananatiling tapat kay Kiros. Ang iba naman daw kasi ay talagang malaki ang takot sa kanilang hari, kaya't malabong mapasunod niya ang mga yon. Pasensya na kayo Don Lupo, pero mukhang hindi na natin maiiwasan ang digmaang ito. Hindi natin pwedeng pabayaan si Hakim. Nauunawaan kita, Gilier. Ngunit mukhang wala na nga rin talaga ako magagawa pa. Kung kinakailangan dumanak ang dugo para sa kapayapaan, ay kailangan natin magsakripisyo. Hindi rin ako papayag na hatulan nila ng kamatayan si Hakim. Kahit na madalas kami magtalo, ay naging higit na sa kapatid ang turing ko sa kanya. Hirit ni Beto na tila maluha-luha pa. Ang kumag, guns na guns ang datingan, pero madrama rin talaga. Medyo nabawasan tuloy ang tensyon na nangingibabaw sa aming pagpupulong. Para tuloy kami mga baliw, sasabak sa digmaan, pero nakukuha pa magtawanan. Isang araw bago hatulan ng kamatayan sila Hakim, ay palihim na naming napaligiran ang buong mansyon. Sinalubong kami ng mga tauhan ni Don Lupo mula sa sikretong lagusan. Nakakalungkot dahil iilan lamang ang bilang ng mga ito. Sa tingin ko ay hindi pa sila lalagpas sa 30. Karamihan pa sa mga ito ay ang mga katandaan mula sa binuwag na konseho. Isa lang ang ibig sabihin nito, mapipilitan kami makipagpatayan sa mga dati naming kakampi. Masakit man sa loob, pero kung minsan ay hindi talaga maiiwasan ang mga ganitong pangyayari. Ayaw namin sila saktan, pero kung patuloy sila magbubulag-bulagan at magsusunod-sunuran kay Kiros, ay wala na kami magagawa pa. Hindi mo rin talaga sila masisisi dahil yun na ang kinamulatan nila. Pero sana, kinonsidera din nila ang mas maayos na pamamalakad ni Don Lupo o kahit ang mga pinagsamahan man lang naming mga alamid. Ewan, basta hindi maaaring mamatay si Hakim, hindi ako makakapayag. Kung sa bagay, isa na talaga to sa bala kong isunod na gawin, ang paslangin si Kiros. Kasama ang mga permeyadong mandirigma ay pumasok kami sa lihim na lagusan tungo sa bakuran ng mansyon. Salamat naman at nakapaghanda na rin ang mga bataan ni Don Lupo ng ibang daanan, kaya't hindi na namin kailangan malagasan ng marami bago makapasok sa loob. Maya-maya pa ay nasa kalagitnaan na kami ng daan nang makarinig kami ng mga dumadagungdong na tunog mula sa malalakas na pagsabog. Hudyat na yon ng pag-atake. Sa kabila ng mga digmaan na pinagdaanan ng mga alamid, ay sadyang marami pa rin ang bilang ng mga ito kumpara sa mga awangan, kaya't magdudulot pa rin yon ng pangamba sa mga tauhan ni Kiros. Don Lupo, papaano kapag nagawa kong matalo ang Tres Custodes? Magigising na ba ang hari nyo? Malabong matalo mo sila, Gilier. Ha? Bakit naman? Sa tingin mo, hindi ko ba sila kakayanin? Sa taglay mong lakas at kapangyarihan sa mga sandaling ito, ay malamang sa malamang natalunin mo ang 3. Pero bago pa mangyari yun, ay kusa na sila mag-iisa upang muling mabalik sa tabi ni Ama. At ang kasunod nun ay ang pagmulat niya. Ayos, sa wakas, ang matagal ko nang pinakihintay ay malapit na maganap. Hindi ko palalagpasin ang pagkakataong ito. Hintayin mo ko, Kiros. Malapit ko nang wakasan ang paghahari mo. Walang kahirap-hirap naming napasok ang loob ng mansyon. Medyo nagulantang pa nga ang ibang mga awangan. Abala kasi sila sa pagpapaputok sa mga umaataking hukbo ng alamid. Medyo natigilan pa nga sila nang makita nila na kasama namin si Don Lupo. Parang ayaw nilang lumaban, pero sa huli ay napilitan na rin sila. No choice na kundi makipagtagisan sa kanila. Nagulat pa ako nang mapansin kong sumambulat ang napakalaking gate ng mansyon.
Namangha ako sa aking nakita. Si Dante. Si Dante ang may kagagawa nun. Hindi ko inaasahan, pero lumaki na talaga ng gusto ang espiritual na kapangyarihan niya. Sa tansya ko, nasa 12 talampakan na ang taas nun. At maaaninag na rin talaga ang itsura nito. Medyo napaisip pa nga ako kasi parang pusang itim yun. Pero ang postura ay parang isang sinaunang mandirigma. Parang lapu-lapu ang datingan. Halos ayaw kong patulan ang maawangan. Kaso anong gagawin ko? Umaatake na rin kasi sila eh. Pero hanggat maaari ay binabalda ko lang ang mga nakakasagupa ko. Tulad ng dati ay Royal Rumble na naman ang tema. Sa kabila ng lamang na bilang ng mga alamid ay halos pantay lang ang resulta ng salpukan nila. Maliban lang sa amin nila Dante at Beto. Masasabi kong easy fight lang talaga. Maya-maya ay may biglang malakas na pag-atake ang tumama sa mukha ko. Bahagya pa akong bumaon sa makapal na pader ng mansyon. Sa wakas, nagpakita na ang 3 ungas. Mabilis nila akong kinuyog. Grabe. Kahit lumakas na ako ngayon, ay hindi ko maitatanggi na nasasaling pa rin talaga ako ng pag-atake ng 3. Napansin ko rin ang bahagyang pagbabago sa anyo nila. Nag-iba ang aura ng 3. Masasabi kong mas lumakas pa sila kumpara sa uli naming pagkikita. Sa totoo lang ay nahirapan pa rin ako. Pero nasasabayan ko silang 3. Hindi katulad dati na halos mapatay na nila ako sa gulpe. Nang umatake ang unang kustodes, ay agad kong na-counter yon. Halos lumuwa ang mata ni Ungas nang tamaan ko ng solidong uppercut sa sikmura. Mabilis namang nagpakawala ng sipa ang ikalawang kustodes. Pero bago pa siya makaporma, ay inihagis ko na sa kanya ang namimilipit niyang kasamahan. Kaya't pareha silang bumalandra sa pader ng mansyon. Nagulat pa ako nang biglang mapasigaw ang ikatlong kustodes na tila ba nahihirapan ito. Nang lingunin ko ang aking likuran ay napansin kong aatake na sana ito, pero napigilan pala siya ng latigo ni Beto. Saan ka pupunta? Dito ka sa akin. Hinarap ni Beto ang ikatlong kustodes, habang ang ikalawa naman ay binakbakan na rin ni Dante. Walang jutong mga to, hinagawan pa ako ng papel. Gusto ko pa naman sanang kulatain ng gusto ang 3 ungas na yon. Malalakas na gulpe ang inabot sa akin ng unang kustodes. Pero napansin ko na may pagkamakunat din ito. Mala Victor din ang peg. Maya-maya pa ay nagbukang teddy bear na ang mukha ng 3. Panis pala sila pag 1-on-1 na ang labanan. Pinakakawawa ang kalaban ni Beto. Nagmukhang isinumpa ang itsura. Puro latay kasi ang natamo. Ni hindi man lang siya nakatama kay Beto. Hindi nga nagtagal ay naganap na ang sinabi ni Don Lupo. Totoo ngang mag-iisa ang 3. Naging isang napakabangis na halimaw ang 3 kustodes. Sobrang kapal ng balahibo nito na kulay abuhin at nagmukhang semi-taong lobo. Nasa 12 talampakan ang taas nila at sobrang laki ng katawan. Damang-dama ko ang biglaang pagtaas ng level ng kapangyarihan nila. Pero hindi ko muna sila sinugod. Inaantay ko kasing magtungo sila sa Torre ni Quiros. Pero nakapagtatakang nakipagsagupa pa rin sila. Agad na napuruhan si Beto. Ewan ko, pero parang siya talaga yung target. Siguro nabuisit talaga ng gusto yung nakalaban niya kanina, kaya siya tuloy yung pinuntirya. Sumunod na umatake si Dante, pero nahirapan ng batang hari. Hindi na ako nakatiis, sumausaw na rin ako sa tagisan nila. Nang papasugod na ako, ay nakita kong tumalsik si Dante sa di kalayuan.
Grabe, ibang level din talaga ang pinagsama-samang lakas ng tatlo. Bigla tuloy ako napaisip, kung ganito nakalakas ang gabay, papaano pa kaya ang Panginoon nila? Sinubukan ko muna makipagsabayan ng mano-mano laban sa halimaw na kustodes. Gusto kong malaman at masubukan kung gaano ba sila kalakas. Hindi ko pa tinatangkang gamitin ng espada ko kasi gusto ko sana ang unang lalapat na dugo sa sandatang ito ay ang dugo mismo ni Kiros. Gilier, ayos ka lang ba? Huwag kang mag-alala, Dante. Kayang-kaya ko ang mga pinapakawalan nilang pag-atake. Iligtas mo na si Hakim. Ako na ang bahala dito. Pinuntahan na siya ni Don Lupo. Hindi ako alis dito, Gilier. Mahirap na. Baka kung ano na namang milagro ang mangyari sa tatlong yan Aalalay na lang ako sa'yo. Sige, Dante. Pero sana, ibalato mo muna sa akin ang isang to. Dahil kung hindi ko sila kakayanin, papaano ko paharapin ang Panginoon nilang si Kiros? Sige, Gilier. Nauunawaan kita. Aminado ako. Malakas at makunat din talaga ang pinag-isang kustodes. Pero mas makunat ako sa kanila. Ewan, kahit ako nagtataka. Oo nga pala, nasa akin na ang mutya ni Victor na hari ng mga banyak. Kaya siguro makunat na rin ako. Mabuti na lang at hindi ko namana ang baho ng hininga niya. Dinama ko ang bawat pag-atake ng kustodes. Sinadya ko talagang saluhin yon. Malalakas at mabibilis na pag-atake. Ramdam ko rin talaga. Pero kaya ko. Patuloy ako nakipagpalitan ng suntok at kalmot sa limaw na yon. Magaling din talaga sila makipaglaban. Yung tipong hindi lang umaasa sa lakas at bilis nila. Mautak din talaga. Pero sadyang mas angat na ako sa kanila. Kaya't hindi nagtagal ay gulpe ang inabot nila sa akin. Grabe, ang tagal sumuko ng tatlong to. Nakakainip na. Ano mga ungas? Kaya nyo pa? Bakit hindi pa kayo tumakbo sa Panginoon nyo? Gawin nyo na habang pinapayagan ko pa. Dahil kapag nagbago ang isip ko, ay tatapusin ko na kayong tatlo. Asar talaga tong tatlo na to. Gulpi na, ayaw pa rin magsalita. Maya-maya pa, ay sinadya ko na silang ibato sa tori ni Kiros. Ayos, mukhang no choice na ang tatlong ungas dahil tila natagalan silang lumabas nang tumago sila sa loob ng tore. Dulot ng pagbalibag ko sa kanila sa loob. Maya-maya pa ay may kakaibang aura ako nasa agap. Tama, nagmumula yon sa loob ng tore. Bagyang may lumabas na usok na itim sa gusaling yon. Shit, ito na ba ang presensya ni Kiros? Hindi na ako makapaghintay pa. Hindi na ako makakapaghintay na durugin ka ng pinong-pino. Lumabas ka, Kiros. Harapin mo ko. Bahagyang nayanig ang lupa at mula sa lapag ay unti-unting gumuhit at bumitak ang lupa. Grabing intro naman to. Medyo kinabahan tuloy ako. Pero hindi mo ako masisindak na halimaw ka. Mula sa ilalim ng lupa ay may naglabasang tila itim na kaluluwa. Nagpulasan ng mga yon at tinahak ang isang direksyon. Nagimbal ako nang biglang maglabasan ang mga aso sa mansyon. Kanya-kanyang pulasan din ang mga ito at halos sabay-sabay na nanginig na para bang may epilepsy. Nagimbal ako nang unti-unti silang nagbago ng anyo. Naging kasing laki sila ng kabayo at singbangis naman ng isang oso. Naglalaway ang mga asong yon at
Tila ba sabik na sabik na manlapa. Tek na yan. Ito pala ang silbi ng mga aso sa mansyon. Mga aso pala ito ni Kiros. Sila yung una ko napansin nang unang tapa ko sa lugar na ito. Akala ko noon ay tipikal lang na alaga ang mga ito. Pero mga halimaw din pala. Nahirapan sila Dante na harapin ang mga halimaw na yon. Sobrang dami kasi. Tapos ang lalaki pa. Nasa mahigit 100 ang bilang ng mga asong yon. Sila na siguro ang mga natatanging mandirigma ng mga awangan. Buisit na Kiros to. Ayaw pa rin magpakita. Natatakot na ba siya sa presensya ko? Kaya't mga tuta niya na lang ang pinaatake niya. Wala na ako nagawa kundi tulungan ang mga kakampi ko. Buisit to mga asong to. Ang kukunat din. Pero baliwala. Hindi nila kayang tapatan ang lakas ko. Masasabi kong malayo ang taglay nilang kakayahan kumpara sa mga kustodes. Nang mga lahati na ang bilang ng mga asong halimaw, ay hindi na ako nakatiis pa. Buong tapang kong pinasok ang tore. Sobrang dilim ng entrada sa loob. Nasa bungad pa lang ako, ay tumurit na ako papalabas. Nang biglang may napakalakas na puwersa ang tumama sa akin. Hindi ko alam kung suntok yon o sipa. Pero parang napakalakas na hangin na naipon sa isang direksyon ang tumama sa akin. Huwag kang duwag, Kiros! Harapin mo ko! Sa kauna-unahang pagkakataon, muli kong nasilayan ang anino ng halimaw na si Kiros. Nag-umpisa ng manginig ang laman ko nang tuluyang kong masilayan ang itsura niya. Shit, nagbalik sa akin ang mapait na alaala. Isang amangwa. Totoo nga ang balitang nakarating sa akin. Papaano umira lang isang katulad mo? Gayong napaslang ko na kayo sa henerasyong to. Nagkamali ka ng pinaslang na demonyo ka! Pinatay mo ang pamilya ko! Sinisiguro kong pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo! Imposible. Hindi maaaring magkamali. Ang babaylan! Niloko ka ng babaylan na kakonsyaba mo! Nilinlang niyo ang mga kalahin niyong aswang! Si Mahalina. Nilinlang niya ako. Pagkatapos ko sa'yo, ay siya naman ang papaslangin ko! Kung gayon, mukhang wala na akong magagawa pa. Kundi ang tapusin ka. Pero hindi pa sapat ang lakas mo para harapin ako. Sigurado ka ba na handa ka ng harapin ang katapusan mo, Amangwa? Masyado ka pang bubod para tumapat sa akin. Minayo pa ka! Nakuha mo pa talaga akong maliitin? Bakit hindi mo subukan nang magkaalaman na? Kay tagal kong hinintay to. Ang durugin ka ng pinong-pino. Humanda ka! Buong bangis at tapang ko sinugod si Kiros. Kasama na doon ang puot na nararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Ang oras ng paghihiganti kung saan ay umiiral ang kadahilanan kung bakit ko ninais na magpatuloy na mabuhay. Kailangan kong maiharap ang ulo ng halimaw na to sa puntod ng asawa at mga anak ko. Ito na siguro ang dahilan kung bakit ako naging amangwa. Pero hindi rin siguro mangyayari ito sa pamilya ko kung hindi ako ang itinakda. Wala na akong pake kung ano pa mang dahilan. Basta't ang alam ko lang ay nag-aalab ang puso ko ngayon sa sobrang galit. Bagyang naglabas ng asul na aura ang buo kong katawan habang nasa area ko. Nakaarko na ang sagradong espada ko tungo kay Kiros. Pero mabilis niyang nasalag ang pag-ataking yon gamit ang kanya sandata na kung titignan ay parang malaking tinidor.
Nagsalpukan ang itim at asul naming puwersa. Ilang segundo din kaming nanatili sa ganong posisyon nang bigla na lang may tumamang suntok sa mukha ko na talaga namang ikinatalsik ko. Trages, buhay pa pala ang kustodes. At sa pagkakataong ito ay naging mukhang mas mabangis pa sila. Naging 3 ang ulo ng halimaw na bantay ni Kiros. Grabe, nakakagimbal talaga ang itsura nila. Mas lalo pang humaba ang buhok at mas pumangit ang pagmumuka na para bang werewolf na isinumpa. Sunod na tumama sa akin ay ang sipa ni Kiros. Tek na yan, sobrang lakas nun. Pinakamalakas sa lahat ng malakas na ataking naranasan ko. Hindi ko matanggap, pero sobrang naapektuhan ako nun. Bakit sobrang lakas niya? Kakayanin ko kaya siya? Muli na naman akong pagtutulungan ng dalawa. Mabuti na lang at napigilan ni Dante at Beto ang kustodes. Kaya't si Kiros na lang ang bumanat sa akin. Nagpalitan kami ng suntok at sigurado ako na lahat ng lakas na meron ako ay ibinuhos ko na. Pero bakit ganon? Parang bata lang ako na nakikipagsuntukan sa isang mama. Tinatamaan ko naman siya, pero hindi sapat yun upang mapaatras siya kahit na 1 pulgada. Nanginginig na ang laman ko sa sobrang gigil at galit. Pero hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Hindi talaga pwede. Napansin ko nahihirapan din talaga si Dante at Beto laban sa kustodes. Bugbog na rin ang inabot nila. Putya, hanggang dito na lang ba kami? Katapusan na ba namin to? Ano ang mangwa? Hanggang dyan ka na lang ba? Napakahina mo naman. Nakakadismaya ka. Huwag mo sabihin napaslang mo na ang iyong kakambal. Kasi kung yan na ang pinagsama lakas nyo, ay wala talaga kayong pag-asa. Napas lang. Pinagsama lakas. Anong ibig mo sabihin? Kung gayon, umiiral pa rin ang iyong kakambal. Mas mabuti nga ako na makatas lang sa'yo. Kesa naman dumating pa ang demonyong uubos sa lahi ng kaaswangan. Kaya tumanda ka! Hindi ko maintindihan ang mga pinagsasasabi ni Kiros. Basta ang focus ko lang ay ang tapusin siya. Pero habang tumatagal ay lalo lang ako nalalamog. Maging ang sagradong espada ko ay halos hindi ko na magamit ng maayos. Sa bawat pag-atake ko ay 5 hanggang 10 tama ang bumabalik sa akin. Hindi ko na mabilang kung ilan at gaano nakalala ang mga sugat na dulot ng pinapakawalang pag-atake ni Kiros. Halos mapaiyak na ako sa sobrang gigil. Wala sa plano ko ang magpatalo. Pero bakit ganito ang mga nangyayari? Boss Blacksan, dito na ba matatapos ang istorya ko? Mukhang papatay mo na ang karakter ko eh. Nagpatuloy ako sa pakikipagtagisan kay Kiros. Sinubukan kong kontrolin ang galit na nadarama ko at isa-isa kong inalala ang mga itinuro sa akin ni Tandang Kobo. Oo nga't medyo nakatulong yon, pero parang ganun din eh. Gulpi pa rin kasi ang inaabot ko. Dumating na sa punto na halos hindi na ako makatama kay Kiros. Habang tumatagal kasi ay pabagal na ako ng pabagal, habang siya naman ay mas lalo pa yatang bumibilis. Maya-maya pa ay tuluyan na akong bumaon sa pader ng mansyon. Trages, hindi maaari ito. Lugmok na rin sina Dante at Beto. Halos pinapahirapan na lang sila ng halimaw na kustodes. Mabuti na lang talaga ay dumating ang hukbo ni Hakim upang sakloloan sila. Nakita ko pang nagimbal ang mga kasamahan niya. Nang mamataan nila, nagising na ang hari nilang si Kiros. Pero nawala ang pag-aalinlangan na yon nang makita nilang sumugod na ang pinuno nilang si Hakim. Napansin ko rin na mas dumami pa ang mga kasamang awangan ni Don Lupo. Nag-uumpisa ng tumiwalag ang mga kaninang lumalaban sa aming hukbo.
Hindi ako makapaniwala. Pero ganun na nangyari. Ang buong akala ko kasi ay tatalikuran na si Don Lupo ng mga tapat sa kanya. Lalo pat nakita nilang natatalo na kami nila Dante. Nagdulot yon ng kakaibang lakas at pag-asa sa akin. Marami silang umaasa sa amin, kaya't walang dahilan upang sumuko ako. Unti-unti silang nilapitan ni Quiroz habang nalilisik ang mga mata nito. Lahat ng tumiwalag ay kamatayan na naghihintay na parusa. Ikaw ang dapat parusahan ng kamatayan. Demonyo ka! Ano? Buhay ka pa, Mangwa? Napansin ko nagtaka si Quiroz nang makita niya muli akong bumangon. Anong palagay mo sa akin? Mahinang nilalang. Sige! Sugod! Talagang matigas ka rin, ha? Tanggapin mo to! Muli na namang umatake si Quiroz. Sinikap kong iwasan yon, pero bandang huli ay nahuli niya pa rin ako. Ang malas. Sunod-sunod na suntok at sipa ang tinamo ko. Hanggang sa lantang gulay niya na lang akong inangat habang sakal-sakal ang leeg ko. Sumpain ka kay Ross! Ihintayin kita sa impyerno! Masyado kang pabida, Mangwa. Kung napatay ko ang pamilya mo, ay huwag mo ako sisihin. Dahil yun talaga ang nakatakda. Demonyo ka! Paano mo nagawang pumaslang nang walang kalaban-laban sa'yo? Napakaitim ng puso mo! Wala akong pake sa mga pinagsasabi mo. Tungkulin kong pigilan ng pag-usbong ng tulad mo. Kaya tapos ka na. Wala na akong nagawa kundi ipikit na lang ang aking mga mata. Pero nakakapagtaka, bahagya kasing may dumaloy sa akin na napakalakas na bultahe ng kuryente. Nang imulat ko ang aking paningin, ay nakita ko ang kuryenteng dumadaloy sa buong katawan ni Quiroz. Tila kidlat yon na nagmumula sa langit, pero may katagalan ang pagdaloy. Sabay silang bumaksak ng kustodes nang tamaan sila noon. Bahagya pang umusok ang mga katawan nila na para bang mga barbecue. Hindi ko talaga napigilang mapatawa nang nakita kong nangisay ang dalawang ungas. Sa di kalayuan ay nakita ko ang hingal na si Dante. Doon ko naalala, nakita ko na yung senaryo na yon. Tama, minsan ko na nagamit ang estilo na yon na nagmumula sa kampilan ni Akadir. Ayos, sa kauna-una ang pagkakataon, nagamit na rin yon ni Dante. Dante! Nagawa mo! Oo, Gilier. Nagawa ko! Nagtagumpay tayo! Dante! Hindi! Halos man lumuha ko sa akin nasaksihan. Tumagos kasi ang kamay ng kustodes sa dibdib ng batang hari. Ang kaibigan ko si Dante. Mabilis naming kinuyog ni Hakim at Beto ang hinayupak na kustodes. Buhay pa pala ang ungas. Kaagad namang inasikaso nila Don Lupo ang hari ng mga alamid. Sana lang talaga ay may natira pa siyang balatilom. Habang pinagtutulungan namin ang halimaw na kustodes, ay muli na naman akong tumalsik nang may malakas na pagsipa ang tumama sa aking likuran. Shit, buhay pa pala ang demonyong si Quiroz. Inatake niya rin si Beto Takim na wala rin talaga nagawa laban sa kanya. Maging ang mga awangan na kakampi namin ay pumalag na rin sa kanilang hari. Pero madali lang silang napapaslang ni Quiroz. Gamit ang natitirang lakas ay muli akong umatake sa nagwawalang si Quiroz. Hindi ako maaaring manood lang habang unti-unti niyang inuubos ang mga kakampi ko.
buong lakas kong iwinasiwas ang espada ko tungo kay Kiros. Pero mabilis niya lang itong naiiwasan at nasasalag ng sandata niyang tinidor. Asar. Malaakwa ang datingan ni Ungas. Buisit ka! Bakit hindi ka pa mamatay-matay? Ikaw ang mamamatay, Amangwa! Mga hangal, akala niyo ba ay magtatagumpay kayong ubusin ng lahat ng aswang sa balat ng lupa? Walang katotohanan ng prediksyon ng mga duwag na hinirang at wawakasan ko na ang pag-asa nila. Tatapusin ko na ang itinakdang ito. Patawad, mahal kong asawa. Mga anak, hindi ko nabigyan ng katarungan ng pagkawala nyo. Akala ko talaga katapusan ko na. Pero nagulat na lang ako nang biglang dambahin ni Don Lupo ang ama niyang si Kiros. Sobrang bangis ng pag-atake ng Don. Malamang ay nagpatong-patong na ang galit niya sa kanyang ama. Minsan niya na kasing nabanggit sa akin na hindi niya na rin talaga masikmura ang mga pinaggagawa nito. Hindi naman daw sa gusto niyang palitan ang ama sa pwesto. Pero sadyang hindi raw makatarungan ang hari ng mga awangan. Nagpambuno ang dalawa. Pero para lang siyang bata na ibinabalibag ng kanyang ama. Gusto ko sanang tulungan ng Don. Pero tila naubos na talaga ang lakas ko. Yung tipong parang tinamaan ka na solidong bagay sa buto mo sa bandang puwet. Ganon na ganon ang pakiramdam ko. Sobra talagang nakakapanghina. Hindi rin nagtagal ang tagisan na mag-ama. Dahil ilang suntok at balibag lang ay mistulang kinulata na si Tanda. Nag-anyong halimaw din naman ito pero baliwala. Halos mawala na rin ang ulirat si Don Lupo pero hindi siya tuluyang tinapos ni Kiros. Masyado na ako nadidismaya sa'yo, Lupo. Hindi ka karapat dapat mamuno sa ating lahi. Masyado ko na rin nagisakim, Ama. Ikaw ang hindi karapat-dapat mamuno sa ating lahi. Mabuti na lang talaga at nilagpasan lang ni Kiros ang kanyang anak. Akala ko kasi mapipikon ito sa sinabi ni Don Lupo. Bokya na kasi umihirit pa. Parang ako lang. Matapos magsalita ni Ungas ay muli na naman itong ibinaling ang kanyang paningin tungo sa kinasasadlakan ko. Putya, mukhang tatapusin niya na talaga ako. Kitang-kita ko yon sa mga mata niya. Unti-unti nang lumalapit sa akin ang kamatayan. Ang masaklap pa nito ay magaganap yon sa kamay ng pinakakinamumuhian ko nilalang. Ilang hakbang na lang ang layo ni Kiros at iniarko na rin ito ang sandata niya tungo sa akin. Game over na, Gilier. Magpaalam ka na sa mga fans mo. Wala na ako nagawa pa kundi ipikit na lang ang aking mga mata. Ngunit nagulantang na lang ako nang may marinig ako na nakakabinging salpukan ng dalawang metal. Si Javier. Sinalag niya ang pag-atake ni Kiros gamit ang kanyang karet. Amazing. Javier, ikaw na naman? Bakit hindi mo labanan ang katapat mo, hari ng awangan? Aba, isa pang Amangwa. Tamang-tama. Para akong pupukol ng isang bato at makakatama ng dalawang ibon. Ganun ba? Sige, subukan natin. Kahit papaano ay may narating ka na, Gilier. Buwisit ka. Kung hindi pala ako dumating, malamang ay napaslang ka na ng halimaw na to. Hindi na ako nakatugon sa mga sinabing yon ni Javier. Pero bago niya paihakbang ang mga paa niya,
tungo kay Kiros na ngayon ay nakabalandra na sa batuhan, ay buong lakas ko siyang sinigawan. Javier, huwag mo siyang tatapusin. Sa akin lang siya. Javier, hindi mo pa siya kayang harapin. Sige. Buisit. Agaw eksena talaga tong kakambal ko. Huwag lang siya magkakamali na tapusin si Kiros dahil mananagot talaga siya sa akin. Matapos nga nun, ay tuluyan na nagpang-abot ang dalawa. Hindi ako makapaniwala sa lakas at bilis na pinapamalas nila. Halos hindi na masundan yon ng aking paningin. Mala Dragon Ball na rin talaga ang datingan. Hindi ko tuloy alam kung sino ba talaga ang gusto kong manalo sa dalawa. Si Javier ba o si Kiros? Sa nakikita ko naman ay halos pantay lang sila ng kapangyarihan. Medyo nahihirapan nga lang si Javier nang pagtulungan na siya ng kustodes at ng hari ng mga awangan. Pero sa kabila nun ay naggagawa niya pa rin makasabay. Ibang klase talaga. Hindi ko alam kung papaano siyang lumakas ng ganon. Pero sana lang talaga. Sana all. Nagulat pa ako nang biglang may humawak sa balikat ko. Si Dante. Giler, ayos ka lang ba? Oo, Dante. Salamat naman. At may balatilom ka pa. Oo, Giler. Pero, huli na to. Oh, kainin mo na to. Iniabot sa akin ng batang hari ang isang supot na naglalaman ng mahiwagang bagay na yon. Isang piraso na lang ito at halos kasing liit na lang ng isang dahon. Kainin mo yan, Giler. Para kahit papano, ay manumbalik ang lakas mo. Pero, si Don Lupo, kumusta ang lagay niya? Si Hakim, si Beto, kaya ko pa naman eh. Sa kanila mo na lang to ibigay. Mas kailangan mo yan, Giler. Ikaw ang natatanging makakasabay kay Kiros, bukod sa kapatid mo. May punto naman si Dante. At isa pa, hindi ko hayaan na may mamatay sa dalawa. Dapat ako yun nandun at hindi sila ang nagtatagisan. Kagad kong kinain ang balatilom na yon. Kung kanina ay halos hindi na ako makatayo, ngayon kahit papano ay nagagawa ko na. Hindi nun naibalik ang 100% na lakas ko. Pero pwede na. Nakita ko nagtatamo na rin ng sugat ang kakambal ko. Iba rin talaga ang tandem ng Kirodes. Buong lakas akong umatake mula sa likod ni Kiros habang patuloy sila nagpapalitan ng suntok ni Javier. Buhay ka pa pala, Amangwa. Ngayon ay patutunayan ko na tunay akong bayani ng kaaswangan. Ilang sandali na lang ay mapapasa akin na ang mga mutya niyo, mga Amangwa. Javier, ikaw nang bahala sa kustodes. Huwag mo muna kami pakialaman ni Kiros. Sige. Hahayaan kita, hangal. Basta't hindi ka maaaring mamatay. Hindi pa. Pucha, kakaiba ang ngiting pinakawalan ni Javier. Parang may kakaiba. Ewan, mamaya ko na lang siya iintindihin. Kinakailangan ko munang harapin ang halimaw na si Kiros. Hindi ko alam kung paano nakabangon ka pa, Amangwa. Pero sadyang mahina ka kumpara sa kakambal mo. Wala kang pag-asang manalo sa akin. Huwag mo ako minamaliit, Ungas. Gawin mo na lang. Kesa dumada ka dyan. Ah! Muli kami nagpalitan ng atake ni Kiros. Pero ang resulta, ganun pa rin. Malayo pa rin talaga ang agwat na lakas namin. Napansin ko naman sa kabilang banda ang tagisan ni Javier at ng kustodes. Gulpi na ang tagapagbantay. Hindi talaga kayang sumabay nun sa lakas at bilis ni Javier. Partida dahil nakasabit lang sa likod niya ang karet at hindi niya pa ito ginagamit. Patuloy ako nagulpe ni Kiros. Asar.
Wala talaga yatang paraan upang talunin ko ang demonyong to. Maya-maya pa ay nagulat ako nang nagliwanag bigla ang katawan ng kustodes. Putya, nahati sila sa dalawa nang ginamit na ni Javier ang karit niya. Ayos, nabawasan na ang alipores ni Kumag. Pero sa hindi ko maipaliwanag na dahilan ay unti-unting lumutang ang katawan ng kustodes. Tignan yan, nakakadiri talaga. Kasi unti-unting natutunaw yon at para bang namamagnet patungo sa katawan ni Kiros. Shit, nagsasanib puwersa sila. O pwede pala yon. Grabe talaga ang hiwaga ng mga mutya. Kung ano-ano ang kayang gawin. Iba't ibang antas din ang kapangyarihan. Depende na lang daw talaga sa kung sino ang may hawak nito. Kung papaano ito mas papalakasin pa. Ilang segundo lang ang kinailangan nila upang tuluyang makapagsanib puwersa. Tignan yan, mas lalong pumangit si Kiros. Nagmukhang sinumpa. Ikaw ba naman, saniba ng kustodes? Talaga namang karimari-marim. Mas lumaki si Kiros at umakyat pa sa mataas na level ang kapangyarihan at lakas niya. Hindi ko inaasahan na may tinatago pa pala ang ungas na to. Ang totoo niyan, hindi ko lang basta nahalata yun sa aura niya dahil natikman ko rin ang suntok niya. Buiset, hindi ako makapaniwala. Ang daya. Parang wala na kasing limitasyon ang lakas ng halimaw na to. Kung sa bagay, naaalala ko ang sinabi noon ni Tandang Kobo. Pang-apat daw ang lahi ng mga amangwa sa pinakamalalakas na lahi. Pang-apat pa pala to ha. Pero guess, papaano pa kaya ang tatlong mas malalakas pa? Bahala na, wala akong pake. Basta ang mahalaga ay matapos ko ang buhay ni Kiros. Tsaka ko na sila poproblemahin. At isa pa, ito lang naman talaga ang goal ko sa buhay. Ang paslangin ang halimaw na si Kiros. Nagtulong na kami ni Javier sa pag-atake sa kanya. Naghalo na sa paligid ang tatlong kulay ng mga aura namin. Itim kay Kiros, pula kay Javier, at asul naman ang nagbumula sa akin. Ilang minuto din ang tumagal nang sabayan namin ang pag-atake. Walang gustong sumuko, walang nagpapatalo. Hindi nga nagtagal ay nagkakatamaan na kami ng solido. May mga pagsugod si Kiros na hindi ko inaasahan. Kakaiba rin talaga siya. Masasabi kong mahusay din si Ungas. Grabe, kasi maging si Javier ay nasasaling na din ng mga pag-ataking ginagawa niya. Kung ikukumpara ako kay Javier, hamak na mas malayo ang narating niya. Pero nahihirapan pa rin siya na sabayan si Kiros. Doon ko napagtanto kung gaano pa ako kahina. Masyado ako nagtiwala sa sarili ko. Hindi pa talaga siguro napapanahon para harapin ang kinapupuutan kong aswang. Masyado ako naging mapusok. Pero ano pa ba? Nandito na eh. Kaya wala nang ibang choice kundi ibigay ang lahat. Sa sabayan naming tatlo, halos pantay lang talaga. Napapatamaan namin ni Javier si Kiros at halata naman na iniinda niya rin yon. Ganon din naman siya sa amin. Nagkakatalo na lang talaga sa timing. Ika nga nila, timing is everything. Pero maya-maya ay nakita ko na ang diferensya. Mas makunat ang dalawa kung ikukumpara sa akin. O dahil nasagad na rin kasi ang lakas ko. Masyado na akong nagulpe. Pero pakiramdam ko, manhid na ang buong katawan ko. Matagal ko nang hinintay to. Kaya ibibigay ko na ang lahat-lahat. Kahit pa ang sarili kong buhay. Javier, ayos ka lang ba? Walang kwenta. Nakikipaglaro lang ako sa kumag na to. Ikaw, kaya mo pa ba?
Ha? Syempre naman. Hindi naman ganun kalakas ang patama niya eh. Medyo napagod lang talaga Huwag ako. mo kong ululin, Gilier. Basta iwasan mo lang matanggalan ng ulo o matukutan ng puso. Hindi ka po pwedeng mamatay dito, Gilier. Dahil pag namatay ka, mananagot ka sa akin. Sira na ulo nito ah. Paano pa ako mananagot kung patay na ako? Tek na yan. Ang weirdo talaga nilang lahat. Nakakabwisit din talaga. Teka Javier, wala bang paraan para makapagsani puwersa tayo? Para kasing may nabanggit si Kiros tungkol sa ganon. Sanib puwersa. Meron naman. Pero hindi pa sa ngayon. Humanda ka! Sinundan ko ang pag-atake ni Javier at patuloy kami nagsabayang tatlo. Halos ang kakambal ko na lang talaga ang nakakasabay kay Kiros. Oo nga't nakakatama pa ako, pero parang baliwala na yun sa kanya. Kung wala talaga si Javier, malamang finish na. Maya-maya pa ay tinamaan ng solidong pag-atake ni Kiros ang kakambal ko na ikinatalsik nito sa batuhan. Shit, mukhang hindi na siya babangon na. Ilang segundo na rin kasi, pero hindi pa siya nagalaw. Naloko na. Pero hindi dapat ako umasa sa kanya. Hindi porket kapatid ko siya, ay ipapaubaya ko na sa kanya ang lahat. Bahala na. Buong pangis pa rin ako nakipagsabayan kay Kiros. Lahat na ng lakas at kaalaman ko ay ibinuhos ko na. Pero sadyang masakit ang kagat ng katotohanan. Hindi ko siya kaya. Hindi ko talaga siya kaya ng sabayan. Dinampot ako ni Kiros mula sa pagkakabaong ko sa lupa. Unti-unti niya akong iniangat sa ere. Bitawan mo Baliwala. Bitawan mo ako! Kahit na magtulong pa kayong dalawang amangwa, walang silbi ang mga pag-atake nyo. Dalawa nga kayo, pero walang pagkakaisa. Buisit, doon ko napagtanto ang mga sinabing yon ni Kiros. Oo nga't nagtulong kami ni Javier, pero wala kaming koordinasyon. Galit ang pinairal ko, habang ang isang yon ay, ewan, siguro yabang. Kaya hindi naging epektibo ang pagtutulungan namin. Muli akong binalibag ni Kiros. Buong lakas niyang ginawa yon, kaya't nawasak ang malaking bahagi ng pader ng mansyon. Doon kasi ako tumuret. Matapos nun, ay buong puwersa niyang ipinukol sa akin ang sandata niyang pang-Aquaman. Timing na naman si Javier. Dahil nasa lag niya ulit yun gamit ang karet. Bilib din talaga ako sa tibay ng kakambal ko. Hindi ko na nga matandaan kung ilang beses niya nang iniligtas ang buhay ko. Hindi ako sigurado kung bakit. Dahil ba sa kapatid niya ako at may pagmamahal din siya sa akin o ano. Hindi ko kasi maramdaman na malapit ang loob niya sa akin. Para kasing lagi siyang galit. Hanip pa sa data ni Kiros, Batcher, parang kalapate. Bumabalik kasi yun ng kusa sa kanya na tila ba may magnet. Muli na naman nagsabayan ang dalawa habang ako, nakatulala na lang talaga. Hindi ko alam kung saan pa kumukuha ng lakas tong si Javier. Gulpi na rin kasi siya, pero nagagawa pang makasabay. Ibang klase din talaga. Ang tigas mo rin pero tapos na ako makipaglaro sa'yo. Oras na para tapusin ang kahangalan mo. Tapos na rin ako makipaglaro sa'yo, Kiros. Oras na para seryosohin ang laban na to.
Sabay-sabay kaming nagulat lahat nang unti-unting nagbago ng anyo si Javier. Nagmukhang demonyo si Ungas, literal. Nakakakilabot ang datingan. Naging kulay pula ang balat niya at kumapal palalo ang kilay. Tinubuan din siya ng 2 sungay sa tuktok ng ulo niya. At ang mas kinagulat ko pa ay nang bumuka ang malabay niyang pakpak na para bang sa isang malaking paniki. Kulay itim yon pero nagliliwanag ng bahagya. Pucha, buntot na lang ang kulang, diablo na talaga ang datingan niya. Hindi na rin kapanipaniwala ang lakas ng aura niya. Halos hindi ko na yun matansya. Amazing. Kumbaga sa Dragon Ball ay kaya niya pa palang maging Super Saiyan. Ano to? Super Amangwa? Ako kaya magiging ganun din? Sana all. Natanaw ko si Kiros na nanlaki din ang mga mata. Maging siya kasi ay hindi inaasahan ang pagbabagong anyo ni Javier. Imposible. Hindi kaya nakumpleto niya na ang 6 na mutya. Anong ungas? Ngayon palang magsisimulang tunay na laban. Humanda ka! Sa isang iglap ay tila bulang nawala si Javier sa kinatatayuan nito. Sabay pa kaming napalinga ni Kiros. Hindi namin makita kung nasaan siya. Napalingon na lang kami sa gawing itaas nang marinig namin ang boses ni Javier. Nandito ako, mga tanga! Hindi niyo naramdaman ang presensya ko, no? Buong lakas ay ipinukol ni Kirodes ang sandata niya tungo kay Javier. Shit, tinamaan siya. Ang corny talaga. Nagpalit pa siya ng anyo tapos isang birahan lang pala ang magiging tema. Akala ko pa naman tagilid na si Kiros. Pero wa-effect din pala. Buisit. Hanggang palitan nyo ka lang pala, Amangwa. Ginulat mo pa ako. Hindi ko akalain na mararating mo ng ganyang kabilis ang ikalawang antas ng kapangyarihan mo. Anong... Halatang nagulat si Kiros nang makita niya ang ngiti sa mga labi ni Javier. Kahit ako ay hindi ko maunawaan ang nangyayari. Hanggang sa muling nagsalita si Javier. Unti-unti niyang binunot ang sandata ni Kiros na kasalukuyang nakatarak sa kanyang tiyan. Masyado ka ng hangal para makumbinsing matatalo mo ako sa isang walang kwentang pag-atake lang. Imposible! Paano mo? Mabilis na ipinukol ni Javier ang binunot niyang sandata pabalik kay Kiros. Napakabilis nun, parang isang kisap mata lang. Nasalo naman yon ng hari ng mga awangan, pero sablay dahil tumagos sa mga talim nun sa kanyang palad. Kitang-kita ko ang pagniway ng mga labi ni Ungas. Halatang nasaktan, pero pinilit niya pa rin na huwag ipahalata yun. Sa isang iglap ay muli na naman nagsalpukan ang dalawa. Hindi na talaga kapanipaniwala ang mga pagkilos nila. Kahit ako mismo ay nahihirapan ng masundan ang bawat galaw nila. Nagkakatamaan naman ng dalawa at halos pantay lang ang lakas nila. Hindi, mali ako ng akala. Nahalata ko yon sa mga ngiti ni Javier na para bang nakikipaglaro lang, habang si Cruz naman ay halatang nahihirapan at talaga namang gigil na. Hindi niya siguro matanggap na unti-unti na siyang napapahiya sa harap ng mga awangan.
Hindi nga nagtagal ay sunod-sunod na pag-atake ang tinamo niya mula kay Javier. Ni hindi na rin siya makatama sa kakambal ko. Ano, Kiros? Hanggang dyan ka na lang ba? Nakakadismaya ka namang halimaw ka? Huwag mo ako minamaliit ang mangwa. Pagpapayaran mo ang kalapastangan mo ito. Napatulala na lang ako habang pinapanood kung papaanong ginugulpi ni Javier si Kiros. Munti ko na makalimutan. Ako nga pala dapat ang tumapos sa kanya. Javier, tama na! Hayaan mo nga akong tumapos sa isang yan! Tumigil ka, Guillier. Isa ka pang mahinang nilalang. Huwag ka nang magbida. Kahit na ginulpi ko ng isang yan, ay hindi ka pa rin mananalo sa kanya. Ikaw ang tumigil, Javier! Hindi mo siya maaaring tapusin! Ah! Ah! Sinubukan kong pigilan ang pagtapos ni Javier kay Kiros hanggang sa kami na ang nagpambuno. Buwisit talaga tong bida-bida kong kapatid. Hindi maaaring sa kamay niya matapos ang buhay ni Kiros. Hindi ako makakapayag. Kasabay ng pagtutunggali namin ni Javier ay siya naman pagkuyog sa amin ng mga premyadong mandirigma ni Kiros. Inutusan niya ang mga yon na umatake sa amin. Hindi na ganun karami ang bilang ng mga kalaban namin. Kaya't kahit hindi na makalaban, ang sugatang sila Dante at Beto ay hindi na naging problema yon. Kung pangis namin sinabayan ni Javier ang mga aso ni Kiros. Nahirapan akong patumbahin ang mga yon. Pero si Javier ay tila naglalaro lang. Madali niya lang napapaslang ang mga higanting aso na sumusugod sa kanya. Mabuti na lang talaga ay mas maraming sumugod kay Javier kumpara sa akin, kaya't mas nauna ko naubos ang mga kalaban ko. Ayos, isusunod ko na ang hari nilang si Kiros. Ibinaling ko ang paningin ko sa kinatatayuan niya. Ngunit gano'n na lang ang pagkabigla ko nang matanaw ko na may tila isang taong ibon ang dumagit sa kanya. Mga nasa 100 pa ang mga kasamahan nun na lumilipad. Shit, hindi maaari ito. Tumatakas na ang duwag na si Kiros. Hindi ko maaaring palagpasin ang pagkakataong ito. Matagal ko tong hinintay. Javier, tumatakas si Kiros! Pabuli mo siya! Ikaw lang ang may kakayahang lumipad! Bilisan mo! Hangal ka talaga. Kung hindi ka sana nakialam, malamang tapos na ang kumag na yon. Eh kung hinayaan mo na akong tapusin siya kanina, edi sana hindi siya nakatakas! Bilisan mo na! Pabuli mo na sila! Ako na ang bahala sa mga asong to! Uwisit ka talaga, Guillier. Pabigat ka talaga kahit kailan. Mabilis na nakaangat sa ere si Javier sa pamamagitan ng malabay niyang pakpak. Sa tingin ko ay mas matuloy na lipad niya kumpara sa mga taong ibon na yon. Tiyak na aabutan niya ang mga kumag na yon. Buong pangis kong hinarap ang mga dambuhalang aso. Gamit ang aking mahiwagang espada ay nakuha kong sabayan sila. Pero sa totoo lang, hindi ko na mabilang ang mga kagat at kalmot na inabot ko. Iba rin talaga ang mga natatanging mandirigma ng mga awangan. Hindi ko talaga akalain na sila pala ang mga asong inaalagaan dati ni Don Lupo. Ang akala ko kasi mga ordinaryong aso lang sila. Pero mga halimaw pala. Ilang minuto pa ang itinagal bago pa namin tuloy ang natalo ang mga asong yon. Pero ang iba sa kanila ay piniling tumakas. Bahag din pala ang buntot ng mga hinayupak na yon. Siguro dahil alam nilang nakatakas na din ang hari nila, kaya nagsipag-atrasa na. Sinubukan ko sundan ang lugar na tinahak nila Javier, pero hindi ko na talaga kinaya. Bagsak na ang katawan ko sa sobrang panghihina. Ilang oras na ang lumipas, pero bakit hindi pa nagbabalik si Javier? Hindi kaya napaslang niya na si Kiros o
baka siya na ang tuluyang napaslang ng mga taong ibon na yon. Sa totoo lang, hindi ko sila kilala at hindi ko rin alam kung ano ang kakayahan nila. Pero isa lang ang nasisiguro ko, mga aswang din sila. Natatandaan ko, nakita ko na sila dati, pero hindi ko na maalala kung saan. Nang lapitan ako ni Dante upang alalayang makabangon, ay doon ko na naalala ang lahat. Nang mapansin ko ang tangan niyang kampilan. Tama, minsan ko na sila nakalaban nung gumawa ako ng ritual sa loob ng kuweba. Pero hindi aktwal dahil ang mga sandaling yon ay nasa loob ako ng katauhan ni Akadir at ginamit ko ang kampilan upang gapiin ang mga taong ibon na yon. Pero ang nakakapagtaka ay kung bakit tinulungan nila si Kiros. Di ba, kalaban nila Akadir ang mga taong ibon na yon. Gilier, ayos ka lang ba? Oo Dante, kaya ko pa. Nakita mo ba yung mga taong ibon na yon? Anong klaseng mga nilalang yun? Hindi ko alam eh. Ngayon ko lang sila nakita. Mga taong ibon ng hilaga. Sila ang mga tinatawag na harbon. Harbon? Di ba kalaban sila ng mga awangan na talamid? Bakit nila tinulungan makatakas si Kiros? Hindi ko rin alam, Gilier. Pero panigurado akong may dahilan kung bakit nila ginawa yon. Sabihin mo, Beto, saan ko sila matatagpuan? Hindi maaaring makawala si Kiros. Magunos dili ka, Gilier. Don Lupo? Hindi ako sigurado kung bakit nila kinuha si Kiros. Pero natitiyak kong may malaking problema tayong kaharapin. Anong ibig niyo sabihin? Ang mga harbon. Sila ang ikatlo sa mga listahan ng pinakamalalakas na lahi, Gilier. At kung sakaling kaalyado nila si Kiros, ay pihadong nasa alanganin tayo. Doon na nagpaliwanag sa akin si Don Lupo. Kaya pala nagtulungan sila Akadir at Kiros laban sa mga harbon ay sadyang malalakas ang mga ito kumpara sa lahi nilang dalawa. Mortal na pala nilang kaaway ang mga yon bukod sa mga banyak. Pero bakit nila kinuha si Kiros? Ano ang dahilan? Wala akong paki sa kanila dahil si Kiros lang talaga ang habol ko. Pero ayon kay Don Lupo ay hindi ko matatakasan ang kapalaran kong harapin ang iba pang lahi ng mga aswang. Isa akong amangwa at nakatakda ako upang ubusin ang lahi ng mga aswang. Alam nyo, Don Lupo, malabong mangyari ang sinasabi niyong tagna. Hindi ko magagawang paslangin kayo. Kayo na lang ang pamilya ko sa mundong to At handa akong ibuwis ang buhay ko para maprotektahan ko lang kayo. Sana nga, Gilier. Dahil ayon sa alamat, kapag nakumpleto mo na sa loob ng katawan mo ang 13 mutya, ay ikaw na ang pinakamagiging malakas na nilalang na mabubuhay sa ibabaw ng lupang ito. At kung magkagayon, ay hindi na natin masasabi pa ang inaharap kung tuluyan mo pa kaming makikilala bilang pamilya. Uulitin ko, Don Lupo. Wala akong pakialam sa mga alamat na yan. Ang importante sa akin ay mapaslang ko si Kiros at makapamuhay tayo ng payapa at sama-sama. Isang matamis na ngiti na lang ang isinukli sa akin ni Tanda. Medyo namugto pa nga ang mga mata niya. Ito na naman si Tanda. Magdadrama na naman. Naggalat ang bangkay sa paligid ng mansyon. Bakas ang digma ang naganap, pero isa lang ang sinasagisag nun. Tapos na ang gulo sa lugar na ito. Muling nanumbalik ang kapayapaan sa mansyon ng mga awangan. Tulad ng dati ay si Don Lupo pa rin ang namuno sa mga natitirang lahi nila. Halos nangalahati ang bilang ng mga awangan. Marami din kasi ang tapat kay Kiros na itinaya ang buhay nila para sa kanilang hari. May ilan din nakaligtas upang sundan siya. Sigurado akong babalik sila balang araw. Yun ay kung nakaligtas sila sa kamay ni Javier. Pero ang pinagtataka ko ay kung bakit hindi na bumalik si Ungas. May masama na kaya nangyari sa kanya. Pero hindi, malabong mangyari yon. Alam kong kayang-kaya niyang paslangin ang mga taong ibon na yon. Kung sa bagay, parang hindi na ako nasanay sa kanya. Di ba, parang kabuti yun, mawawala tapos bigla na lang nasulpot. Kayo, sa tingin nyo, ano kayang nangyari kay Javier? Payapa namang lumipas ang ilang araw.
Naisaayos na ang mga nasira sa mansyon. Pero ni isang anino ng mga kampo ni Quiroz ay walang nagpakita. Ganon din si Javier. Sinubukan namin magsugo ng mga katiktek pero bumalik ang mga ito ng bigo. Hindi daw nila matunton ang eksaktong lokasyon ng mga harbon at kapag nagagawi na sila ng hilaga ay may kung anong mahiwagang puwersa ang pumipigil sa kanila kung kaya't hindi nila maipagpatuloy ang pagtahak sa lugar na yon. Hindi ako sigurado kung ano ba ang hiwagang bumabalot sa hilaga pero tiyak ko naroroon ang kuta ng mga taong ibo na yon. Lumipas pa ang ilang araw, wala pa ring Javier na nagpaparamdam. Kung sa bagay, lumilitaw lang naman yon kapag nasa alanganin ako. Oo nga no, ba't kaya ganon? Ewan, naguguluhan na talaga ako. Lagi niya akong inililigtas, pero parang lagi naman siyang galit sa akin. Hindi ko talaga maintindihan ang ugali ng isang yon. Kung minsan kasi, parang may saltek. Sa totoo lang, hindi ko talaga maiwasang mag-alala. Nakukonsensya din kasi ako. Inutusan ko kasi siyang habulin ang mga taong ibon na yon. Hindi kaya napahamak na talaga siya? Hindi maalis sa isip ko si Javier nitong mga lumipas na araw. Kaya't nagpa siya akong balikan ang lungga niya sa tabing dagat. Pero wala siya doon. Maging ang gubat na kinaroroonan ni Tandang Kobo ay tinungo rin namin nila Dante. Pero maging siya ay wala na rin doon. Bigo kaming bumalik sa mansyon. Sayang, marami pa naman sana akong gustong itanong kay Javier. Kung tuluyan na siyang napaslang, nakakapanghinayang din talaga. Hindi kasi kami nagkaroon ng pagkakataon na makilala ng gusto ang isa't isa. Mabilis na lumipas ang ilang araw hanggang sa nabasag ang katahimikan ng mansyon. Nang humahangos na nagbalik ang ilang alamid kasama ang mga awangan at katiktik. May dalang masamang balita ang mga ito. Haring Dante, Pinunong Lupo, masamang balita po. May nakaengkwentro po kami mga balos at mabilis na lang napaslang ang ilan sa amin. Kaya't napilitan na po kaming umatras. Ano ka mo? Mga balos? Bakit nila kayo inatake? Hindi rin po namin alam ang dahilan. Ngunit sa pakiwari po namin ay nagmamasid sila sa ating paligid. Balos? Ano na naman ang mga yon? Sa pagkakatanda ko, nabanggit na sila sa akin dati ni Tandang Kobo. Isa yun sa mga lahi ng aswang at mahigpit din ang bili niya na iwasan ko ang mga yon hanggat hindi ko pa napapaslang si Quiroz. Don Lupo, ano yung mga balos? Bakit parang natutulala kayo? Ang mga balos, Gilier. Sila ang pangalawa sa pinakamalalakas na lahi. Ha? Bakit nandito sila? Bakit nila inatake ang mga kasama natin? Kalaban ba natin sila? Hindi natin natitiyak, Gilier. Pero mas mabuti nang maging handa tayo. Ang mga harbon, ang mortal na kalaban ng mga balos. At ni minsan ay walang naging alitan sa pagitan ng mga awangan at lahi nila. Hindi maganda ang pakiwari ko. Malamang ay kumalat na ang balita tungkol sa katauhan mo bilang isang amangwa. Kung gayon, ako pala ang sadya nila. Hindi ko alam, pero kinabahan talaga ako ng gusto. Kung hindi namin magapi ang pang-apat na pinakamalakas na lahi ng mga aswang, papaano pa kaya ang pangalawa? Kung hindi dumating si Javier, malamang finish na. Hindi naman ako natatakot sa kanila, pero ang kinakatakot ko ay baka mapahamak pa sila Don Lupo nang dahil lang sa akin. Naguguluhan na talaga ako. Hindi ko alam kung dapat ko bang harapin ang mga aswang na yon. Baka mapas lang nila ako at hindi na magkaroon pa ng pagkakataong makaharap muli si Quiroz. Pero kung kaligtasan ng mga alamid at awangan ng nakataya, mukhang wala na akong magagawa pa kundi harapin sila. Ewan, bahala na. Don Lupo, ang mabuti pa siguro, sumama muna kayong lahat sa kuta ng mga banakon. Mas ligtas kayo sa lugar na yon. Tutal, ako naman talaga ang kailangan nila Haharapin ko sila. Ayokong may magbuwis pa ng buhay sa inyo. Gilier, alam kong ibang level ka na ngayon. Pero magugulpi mo muna ako bago mo ko maipadala sa kuta ng mga banakon. At hayaan kang mag-isang harapin
ang mga kalabaw na yon. Huwag kang magpatawa, Gilier. Sa tingin mo ba, hahayaan ka namin sa gupay mag-isa ang mga kalaban? Siniswerte ka. Kahit gaano pa sila kalakas, hindi ako tatayuan ng balahibo sa kanila. Tama si Hakim Gilier. Bawal ang iwanan. Alam mo yan. Dante, narinig mo naman siguro ang pasya namin, Gilier. Hindi ka haharap na mag-isa sa kanila. Tek na yan. Pasaway talaga ang mga to. Iniisip ko lang naman ang kaligtasan nila. Pero sa totoo lang, sobrang saya ko na marinig mula sa kanila ang mga salitang yon. Siguro natatakot lang talaga ako na muling mawalan ng mga mahal sa buhay. Minsan ko nang tinuring na patay ang sarili ko, pero nagkaroon muli ako ng dahilan para lumaban, at sila ang dahilan na yon. Alam kong marami pa kaming kaharaping pagsubok, kaya't kailangan kong magpakatatag. Sa ngayon ay wala akong dapat isipin kundi ang magpalakas pa. Kailangan kong maging malakas upang harapin ang mga kalaban. Napag-isip-isip ko rin na halos kainin na ako ng galit at puot. Masyado akong naging padalos-dalos. Pero sa kabila nun ay marami akong natutunan. Lalo pa ngayon na isa na akong ganap na amangwa. At dahil doon ay may nabuong plano sa isip ko. Kayo, naiisip nyo ba ang naiisip ko? Habang tumatagal ay tila nakakadama na ako ng kakaiba. Hindi ko maipaliwanag, pero parang may hindi magandang paparating. Dumadalas na kasi ang interaksyon ng mga kasamahan namin sa mga lahing balos at arbon. Mangilan-ngilan lang naman ang bilang nila, pero nakakabahala na talaga. Hindi lang ang dalawang lahi na yon ang nakakaengkwentro ng mga kasamahan namin, dahil may ibang lahi na rin ang unti-unting umaaligid sa mansyon. Hindi na talaga maganda to. Ayon sa mga katiktik ay nasa 5 lahi pa ng mga aswang ang namamataan nila. Imposible naman daw na naligaw lang ang mga yon, lalo pat nagmula pa sa malayong lugar ang karamihan sa kanila. Pero iilan lang din ang bilang ng mga ito. Malamang sa malamang ay tulad din sila ng mga katiktik. In short, mga espiya. Hindi na talaga maikakaila na kalat na sa buong kaaswangan ang pagiging amangwa ko, at nasisiguro kong pati ang mga alamid at tawangan ay target na rin nila. Don Lupo, kailangan na siguro natin kumilos. Hindi naman tayo maaaring manatili sa lugar na ito. Maaaring sumalakay ang mga balos at arbon anumang oras. Pati yung mga ibang lahi, nagiging panganib na rin sa atin. Alam ko naman na ako ang kailangan nila eh. Hindi ko alam kung anong dapat gawin, Gilier. Kapag nagkataong sumalakay sa atin ang kahit sino sa kanila, ay malamang ang pagkatalo natin. Pasensya na, Don Lupo. Dante, pati tuloy mga awangan at alamid ay nalalagay na sa alanganin. Huwag ka magsalita ng ganyang, Gilier. Iisa lang tayo dito. Ano ka ba? At hindi na iba ang bawat isa sa atin. Isang pamilya tayong titindig at lalaban kontra sa mga magtatangka sa atin. Matagal nang may alita ng alamid at tawangan kontra sa mga harbon, pero hindi sila nagtatagumpay dahil sa pagsasanib puwersa na pinapairal ng mga lahi natin. Tama si Haring Dante. Mas malakas tayo kapag magkaasamang lumalaban. Siyempre naman, hindi tayo papayag na basta nalang magapi ng sino man. Nauunawaan ko kayo, pero hindi lang naman ang mga harbon ng kalaban natin sa pagkakataong to. At nakakalungkot man, hindi pa rin talaga sasapat ang kakayahan ko upang makatulong sa inyo. Kung mananahimik na lang tayo dito, walang kasiguraduhan ang kapayapaan sa paligid natin. Patuloy lang tayo mangangamba sa kaligtasan ng bawat isa sa atin eh. Mahirap yung ganon. Kung gayon, Gilier, ano ang binabalak mo? Inilatag ko ang plano sa grupo kung bakit ba kasi ngayon lang unti-unting lumilinaw sa kaisipan ko ang mga tagubilin ni Tandang Kobo. Masyado kasi akong gigil nun na makapagigante kay Kiros, at yun ang isa sa pagkakamali ko. Tama si Javier, hindi ko pa siya kayang talunin. Siguro nga, kailangan ko na simulan ng papel ko bilang amangwa. Kailangan ko magpalakas. At para maisakatuparan ng mga bagay na yon, ay kailangan kong isa-isahin ang bawat lahi ng mga aswang. At uumpisahan ko yon sa pinakamahina.
Alam ko at ramdam kong mabigat sa kalooban ng Don na lisanin ng mansyon. Pero napilitan na rin ito sa suhestyon ko. Mamamalagi muna kami sa kuta ng mga banakon. Gayon din ang mga nasasakupan ni Dante. Malawak ang lugar nila Ymir. Siguradong makakapamuhay ng maayos ang bawat isa doon. Hindi naging madali para sa amin ang maisagawa ang lahat ng yon. Dinumero ang naging pagkilos namin. At sa tuwing nasa kagubatan na ang mga tatawid sa lagusan tungo kay Ymir, ay may mga nakasunod na espiya ng mga ibang lahi. Paniguradong nagtataka sila kung saan napupunta ang mga awangan at alamid na kanilang sinusundan. Pinauna muna namin ang mga kababaihan, katandaan at mga kabataan. Panghuli siyempre, kaming mga mandirigma. Hindi pumayag ang bawat isa kay Don Lupo na mauna sa kuta ng mga banakon. Alam kasi nila na ako talaga ang target ng mga aswang, kung kaya't hindi nila ako iniwan. Kung ano-anong panlilinlang ang ginawa namin upang matakasan ang mga kalabang nag-aabang. Inakala naman namin na magiging swabe ang lahat. Pero Ayos din to naisip mo, Don Lupo. Umarkila ka pa talaga ng helicopter para takasan ang mga sumusunod sa atin. Ayos. Anong silbi ng kayamanan ko kung hindi ko magagamit sa mga ganitong pagkakataon? Don Lupo, malapit na tayo sa pusod ng gubat. Natatanaw ko ng kinaroroonan ng isa sa mga lagusang pwede natin buksan. hindi nga nagtagal ay narating na namin ang sinasabing lokasyon ni Dante. Mula sa chopper na yon ay isa-isa kami naglundagan, suot ang mga parachute. Hindi ako sigurado, pero parang may kakaiba ako naramdaman nang lumundag na ako mula sa chopper na yon. Hindi ako sigurado kung ano yon, pero nababalisa talaga ako. Parang may mali. Shit, sinasabi ko na nga ba, may panganib na nakaamba. Don Lupo, may mga taong ibon sa gawin yun. Mabilis silang lumalapit sa kinaroroonan natin. Madadagit nila tayo. Ano nang gagawin natin? Hakim, hubarin nyo na ang mga parachute nyo. Siguradong aabutan nila tayo dito sa ere. Mabilis na tumalima ang mga kasamahan namin mandirigma. Halos sabay-sabay silang nagpatihulog tungo sa ibaba. Malamang ay kakayanin na namin to. Bukod kasi sa may kababaan na, ay puro puno din ang babagsakan namin. Beto, ano pang iniintay mo? Bakit hindi ka pa bumitaw? Haring Dante, mauna na po kayo. Susunod na lang ako. Magmadali ka. Sumabay ka na sa akin. Ngayon ko lang nalaman na takot ka pala sa matataas na lugar, Beto. Hindi ako, takot. Sinisiguro ko lang na nakaligtas na kayong lahat bago ako Hakim, bakit mo pinutol yung tali ni Beto? Alam kong hindi tatalon yun. Mas okay na yung harapin niya yung takot niya kaysa pagpiestahan siya sa ere ng mga buitring papalapit sa atin. Loko talaga tong dalawan to. Nasa gitna na kami ng panganib. Nakuha pa magkulitan. Mabilis kaming bumulusok paibaba. Medyo may kalayuan pa ang mga harbon, kung kaya't malabo na nila kaming maabutan. Pero laking kulat ko nang biglang parang nag-iba ang direksyon ng tinutunguhan ko. Kung kanina ay padaos-dos, ngayon ay naging paabante na. Tek na yan. Doon ko lang nadama ang pagbaon na matatalas na kuko ng isa sa mga taong ibon na yon. Nakakapit na ito sa mga balikat ko. Pucha, papaanong naabutan niya ako? Bitawan mo ko! Bitawan mo ko! Naloko na. Wala kaming kalaban-laban sa kanila dito sa ere. Napansin ko na dagit na rin nila si Don Lupo at Hakim. Gayon din ang iba pa naming mga kakampi. Mabilis na binabawian ng buhay ang iba sa amin. Para kaming mga unggoy na pinapapak ng mga agila sa ere. Habang dagit kasi nila kami, ay sinasabay nila ang pag-atake. Wala na ako nagawa
kundi sumalag na lang. Grabe sa tala sa mga uko nila, parang mga manok na may tare. Buisit. Akala namin tagumpay ang plano, pero parang napasama pa. Halos hindi makapalag ang mga kasamahan ko. Lamang na lamang ang mga hinayupak na harbon kapag nasa ere ang labanan. Napansin kong unti-unti nila ako nilalayo sa lugar na yon. Hindi nga kami nagkamali. Ako talaga ang pakay nila. Nang mga sandaling yon ay bigla ako naalala ang kakambal ko si Javier. Nasa panganib ako ngayon, pero hindi siya nagpakita. Hindi kaya tuluyan na siya napaslang. Tila may kurot ako naramdaman sa aking puso. Kahit naman ganun yon, kapatid ko pa rin siya. Isa pa, ilang beses niya na rin ako iniligtas. Pero siya, hindi ko man lang natulungan. Unti-unting napalitan ng galit ang lungkot na nadarama ko. Kung sakaling napatay nga nila si Javier, ay hindi ko mapapatawad ang mga buitring to. Pinilit kong abutin ang espada ko mula sa aking likuran. Pero alanganin talaga. Malabo ko mahawakan yon. Tawan mo ko! Tawan mo ko! Ginawa ko ang lahat upang makawala sa pagkakahawak ng aswang na dumagit sa akin. Hanggang sa puro sugat na rin ang tinamo ko. Tama sila. Malakas nga ang mga harbon. Iba ang bigat ng pag-atake nila kumpara sa mga nakasagupa ko ng aswang. Halos mawala na ako ng pag-asa. Pero sa isang iglap ay bahagyang dumilim ang kalangitan at kisapatang nagpulasan mula sa mga ulap ang hindi mabilang na linya ng mga kidlat. Direktang tumama ang mga bultahe ng kuryente sa mga nagliliparang harbon. Grabe, nakita ko na ang senaryong to. Tama, pihadong nagmula ang pag-ataking yon kay Dante. Napaka-epektibo talaga ng kampilan laban sa mga harbon. Sa lakas ng kapangyarihan nun ay halos malusaw ang mga taong ibon. At dahil doon ay tuluyan na nakawala ang mga target nila. Pero nakakamangha talaga dahil ni kapirasong bultahe ay wala kaming naramdaman. Duguan na bumagsak ang bawat isa sa amin. Pero pasalamat pa rin kami dahil marami pa rin ang nakaligtas sa amin. Ngunit hindi ko inaasahan ang makikita ko sa ibaba. Shit, napapalaban na pala kanina pa sila Don Lupo. Hindi ako makapaniwala sa mga nasasaksihan ko. Iba't ibang klase ng halimaw ang nakakasagupa ng mga kakampi namin. Pero napansin ko din na kahit ang mga kalaban namin ay naglalabo-labo rin. Naguguluhan talaga ako. Royal Rumble talaga ang naging tema. Malamang ito na ang iba't ibang lahi ng mga aswang na nais pumaslang sa akin. Buong bangis kong hinarap ang iba't ibang aswang na nasa paligid ko. May mga mukhang gagamba, chokoy, buhaya, at kung ano-ano pa. Basta ang papangit ng itsura nila. Sa kabila ng dami ng kalaban, ay naggagawa naming sumabay. Malamang karamihan sa kanila ay nagmula sa mababang uri ng mga aswang. Pero natitiyak ko, hindi kami tatagal sa ganong kalagayan kung patuloy lang namin silang sasabayan. Gilier! Hakim! Nabuksan ko na ang lagusan! Tawagin nyo na mga kasama natin! Magmadali kayo! Teka, nasan si Beto? At dahil sa labo-labong tema ng labanan, ay nagawa naming matakasan ang mga aswang na yon. Hindi pa sana kami papasok sa lagusan dahil wala pa si Beto at Don Lupo. Silang dalawa na lang ang kulang. Dante, mauna na kayo. Hahanapin ko lang yung dalawa. Hindi, Gilier. Sabay-sabay tayong papasok. Kapag nagsara na ang lagusan, ay hindi na ulit magbubukas to dito, kundi sa ibang lokasyon na. Ayun na si Don Lupo. Teka, sino yung bitbit niya? Grabe, sobrang bilis ng pagkaripas ni Tanda tungo sa kinatatayuan namin. Iba talaga to si Don Lupo. Parang kabayo tumakbo.
Hindi ko inaasahan, pero buhat niya na sa likod niya ang tila wala ng malay na si Beto. Ano kaya nangyari sa isang to? Bilisan nyo! Pumasok na kayo sa lagusan! Imbis na sumunod, ay patakbo naming sinalubong ang Don dahil hindi mabilang ang mga aswang na humahabol sa kanya. Bago ko pa mabunot ang espada ko, ay muli na naman nagliwanag ang buong paligid. Ang angas talaga ng kapila ni Dante. Nalit yun ang lahat ng mga aswang na nagtangkang humabol. Tagumpay kaming nakatawid sa lagusan. May mga ilang aswang ang nakasunod sa amin bago pa ito tuluyang magsara. Yun ang pagkakamali nila dahil laging food trip ko ang mga puso nila. Habang nilalantakan ko ang kumikislot-kislot na lang mga puso, ay mabilis na naghihilom ang mga sugat ko. Gilyar, ayos ka lang ba? Oo naman, Hakim. Bakit ganyan ka makatingin? Wala naman. Sa totoo lang kasi, nakakatakot ka tingnan sa tuwing kakain ka ng puso ng mga aswang. Hakim, lumayo ka na. Parang napapanguhan ako sa puso mo. Don Lupo, Haring Dante, si Gilyar. Ang lokong si Hakim, kumaripas ng takbo. Ang lakas mag-trip ni Ungas eh. Bawi-bawi lang yan. Nasaan ako? Anong nangyari? Mabuti naman at gising ka na, Beto. Hinimatay ka kasi sa ere kanina. Loko ka. Natatandaan ko na. Pinutol mo yung tali. Takot ka pala sa mataas na lugar, ha? Oo. Aaminin ko na. Hindi ako makatagal. Sa tuwing nasa mataas na lugar ako. Buwisit ka. Pero balita ko, namutla ka daw kanina. Ito kasi si Gilyar eh. Huwag mo nang uulitin yun, ha? Sa'yo lang tumatayo yung balahibo ko eh. Kayo talaga. Puro kayo kalokohan. Pero teka, papaano ba ako nakaligtas? Iniligtas ka ni Don Lupo, Beto. Magpasalamat ka sa kanya. Maraming salamat po, Don Lupo. Sa totoo lang, sa tuwing naiisip ko na munti ko nang kitilin ng buhay niyo dati, nahihiya po ako. Kalimutan mo na yung Beto. Hindi na dapat pinag-uusapan ng mga ganong bagay. Pero kung babalikan ng mga pinagdaanan namin, ay nakakatuwa talagang isipin. Ang munti ko ng pagpaslang kay Beto, ganun din siya kay Don Lupo. Ang aksidente kong pagkakaligtas kay Dante mula sa mga kapatid niya. Ang mga bawat batok na inabot ko kay Hakim noong sinasanay niya pa lang ako. Pero ngayon, ito, kinikilabutan na siya sa akin tuwing nag-aasal ang mangwa ko. Ang pagiging emperador ko kay Don Lupo. Lahat ng yon ay masarap balikan. Sino ba naman kasi ang mag-aakala na sa ganito pala hahantong ang pagsasamahan namin? Lahat talaga ng pangyayari ay tila may dahilan. Medyo naniniwala na tuloy ako sa sinasabi nilang kapalaran. Kayo, naniniwala ba kayo sa destiny? Ilang linggo rin kaming namalagi sa kuta ng mga banakon. Panigurado kasing inaabangan ng mga aswang ang paglabas namin. Nagpatupad ng utos si Yumir na wala mo nang papayagan tumagos sa lagusan. Mainit pa kami sa mga aswang. Baka nga nagkakaroon na sila ng pagkakaisa upang tugisin ako. Sa totoo lang, maayos naman ang kaharian nila Yumir na tinatawag nilang Condita Valle. Nakakamangha talaga ang lugar na ito. Talagang literal na sariling mundo. Wala kasing ibang nilalang na nasa loob nito, kundi ang mga hayop at mga banakon. Literal na payapa at talagang makakapamuhay ka ng matiwasay. Mga ninuno pa daw ng mga banakon ang gumawa ng lugar na ito gamit ang mahika ng trabungko nila. Amazing talaga. Kung pwede lang dumito na panghabang buhay. Pero syempre, hindi maaari yun.
Sa tagal ng inilagi namin sa Condita Valle, ay masusi naming pinlano ang bawat hakbang na gagawin namin. Siyempre kasabay na rin nun ang patuloy naming pag-iensayo. Marami kami natutunan mula sa mga mandirigmang panahon. Ganon din naman sila sa amin. Ayon sa plano, ay una naming susugurin ang lahing Arakan. Sila na kasi ang kasalukuyang nasa huling hanay ng pinakamahihinang lahi ng mga aswang ayon sa impormasyon ng mga katiktik. Nasa pang-11 daw sila sa hanay. Sa makatuwid ay wala na ang ika-13 at 12. Napas lang na raw ni Javier ang mga hari ng lahing yon, kaya pala malakas si Kumag. Nakakailang mutya na rin pala siya. Kumpara sa akin, na mutya pa lang ng mga banyak ang nakukuha. Pero bigla ko naalala, may ipinakain nga pala siyang puso sa akin. At ayon sa kanya, ay pag-aari daw yon ng isang hari. Hari ng mga aswang. Ano kayang lahi ang pinagmulan nun? Ngayon alam ko na kung bakit madalas niya sabihin na pabigat ako. Dahil pinaghirapan niya palang makuha ang mga mutya mula sa mga haring yon. Unti-unti ko na nauunawaan na hindi pala madali ang maging isang amangwa. Oo nga't may hula, pero hindi ibig sabihin nun na 100% na agad na magaganap ang lahat. Kailangan din namin magpursige. Pero para saan ba ang lahat ng ito? Bakit ba kailangan naming ubusin ni Javier ang lahi ng mga aswang? Hindi naman lahat sa kanila ay masasama. Ano pa't umiral sila kung kailangan din naman naburahin? Ewan, ang daming tanong sa isipan ko. Pero kung ito na talaga ang pasya ng tadhana, mukhang wala na akong magagawa pa. Hindi ko na mabilang kung ilang beses na akong muntik mamatay. Pero ito, nananatili akong humihinga at unti-unti pang lumalakas. Isa lang siguro ang ibig sabihin nito. May kadahilanan ang lahat ng mga nangyayari. Kung ano man yon, ay malalaman ko rin balang araw. Makalipas ang ilang linggo, ay nagtangka na kaming lumabas sa kuta ng mga banakon. Ayon kasi sa mga katiktik, ay wala na raw nag-aabang sa amin sa labas. Ilang araw din daw na naghalughog ang iba't ibang lahi ng mga aswang sa kagubatan. Hanggang sa sila-sila na rin ang mga naglaban-laban. Siyempre, matitira ang pinakamalalakas, ang mga harbon at palos. Mga piling mandirigma lang ang isinama namin nila Dante. Palihim na pagsalakay lang ang balak namin gawin. Kapag nakatunog kasi ang ibang lahi, ay malamang masira ang diskarte namin. At kapag minalas-malas, baka ito na ang huling magiging lakad namin. Magbubukang liwayway nang lisanin namin ang kuta nila Ymir. Palihim kaming lumabas mula sa kagubatan. Ngayong araw ang ikawalong pagbilog ng buwan. Kinakailangan namin marating ang kuta ng mga Arakan bago pa sumapit ang ating gabi. Ayon kila Don Lupo, ay ngayon ang araw na pinakihintay ng lahing Arakan upang magparami. Lalabas mula sa lungga ang reyna nila na kung tawagin ay itim na byuda. Gagawa daw ito ng malaking bahay sa pinakamataas na puno na matatagpuan sa gubat at doon magsisilang ng mga itlog na kaagaran din namang mapipisa upang maging mga mandirigma. Mas malalakas daw ang mga bagong silang kumpara sa mga karaniwang kawal, kaya't kailangan namin mapaslang arena bago pa nito mailuwal ang mga anak niya. Sa palagay ko ay hindi magiging ganong kadali ang lahat. Oo nga't nangungulelat ang lahing ito. Pero hindi pa namin kabisado ang totoong kakayanan nila. Hindi nga nagtagal ay tagumpay naman namin na-execute ang unang plano. Inunahan namin sa kagubatan ang biyudang itim. Nagtago kami sa paligid ng pinakamataas na puno sa lugar na yon. Nasa 30 lang ang kabuuang bilang namin. Maingat ang bawat pagkilos at kalkulado ang bawat hakbang namin. Hindi kami maaaring maamoy ng reyna. Nang sumapit ang ating gabi,
ay hindi nakuhang maghari ng kadiliman sa gubat na yon. Para kasing may spotlight sa itaas ng kalawakan at ang liwanag na yon ay nagmumula sa buwan. Bilog na bilog ito, tila nagbabantay sa buong paligid. Maya-maya pa ay unti-unti ko nang nadama ang mga yabag na parang mga paang naguunahan. Papalapit ito kung saan naroroon ang dambuhalang puno. Hindi talaga ako makapaniwala sa sobrang taas nun. Para kasing 10 palapag na building. 5 hanggang 7 tao ang kailangan para mayakap ang katawan nun. Tapos sa tuktok, masyadong malago ang mga sanga at dahon. Talagang hindi mo matatanaw kung ano ang nasa loob nun. Hindi na ako makapag-antay na makita ang itim na byuda. Nakakaramdam na rin kasi ako ng gutom. Nananabik na ako sa puso. Puso ng pinuno ng mga aswang. Puso na nagtataglay na mutya. Puso na hindi lang papawi sa gutom na nararamdaman ko, kundi magbibigay din sa akin ng karagdagang kapangyarihan. Naglalaro sa likod ng isipan ko kung ano ba ang itsura ng reyna ng mga Arakan. Panigurado, nakakatakot ang mukha niya. Malamang pangit din, katulad ng mga pinuno ng mga aswang na nakasagupa ko na. Kung sa bagay, ano pa bang aasahan ko? At saka, hindi ko na dapat iniintindi yon. Pero may kakaibang bagay ako nararamdaman. Ang weirdo talaga. Kasi parang nasasabik talaga ako makita siya. Bakit kasi reyna at hindi hari ang pinuno nila? Tsaka, Don Lupo, bakit ba tinatawag siyang itim na byuda? Ibig sabihin, balo na siya? Bakit hindi na lang siya mag-asawa ulit? Hindi ganun kadali yon, Gilier. Iba ang sistema ng mga Arakan kumpara sa ibang lahi ng mga aswang. Byuda, dahil kailanman ay hindi siya maaaring makapag-asawa at umibig. Ha? May ganon? Ang corny naman. Di wala siyang love life. Kung makapagsalita ka, parang meron ka. Oh, ba't sa akin napunta ang topic? Bakit kasi itim na byuda? Napapaisip lang talaga ako. Tinatawag siyang itim na byuda dahil kulay itim ang mga galamay at sapot niya. Kinikilala ang bagsik niya sa buong kaswangan. Kaya siya nabubiyuda ay sa kadahilan ng matapos niyang sumiping at mabuntis ng kasintahan o asawa niya ay otomatik kung kakainin niya ang kanyang kapareho. Ha? Ang weird. Bakit niya naman ginagawa yun? Ganon talaga ang sistema nila, Gilier. Parang isang sumpa yun. Dahil ang lalaking isasakripisyo ay siyang magbibigay lakas sa mga bagong silang na mandirigma. At sa maniwala ka o sa hindi, ay wala nang kakayahan pa ang itim na byuda upang mapigilan ang mga bagay na yon. Hindi niya makokontrol ang sarili niya, kung kaya't ang sabi nila ay iniiwasanan ng reyna ang mahulog ang loob sa sino mang magiging kapareha niya. Ah, ganun pala yun. Ang saklap naman. Now I know. gaano kaya siya kalakas? Ano kayang mga abilidad meron siya? Kaya ko kaya siyang harapin? Ilang segundo pa ang lumipas nang tuluyan tumambad sa amin ang itsura ng itim na byuda. Putya, nakakapanindig balahibo ang haba ng mga galamay niya. Sobrang kapal ng balahibo nun, pero nabigla ako nang makita ko ang katawan niya. Hindi ko inaasahan yon, pero iba pala ang itsura niya. Para kasi siyang babae na tinubuan ng walong galamay sa likod na siyang ginagamit niya upang lumakad. Hindi ko maaninagan ang mukha niya dahil natatakpan yon ng napakahaba niyang buhok. Nag-iisa lang siya nagtungo sa puno dahil bawal daw itong maistorbo. Ganun daw talaga sa tuwing kailangan nitong mga anak. Malamang ayaw niya ng maingay sa paligid. Epektibo naman ang pinabaong likido ni Ymir. Nagpahid kami sa buong katawan nun, kaya't hindi niya kami naamoy. Maging ang presensya namin ay naitago din nun. Gusto ko na sanang umatake ng mga sandaling yon, pero hayaan daw muna namin siya makagawa ng bahay at hintayin ang pagkakataon na nasa kalagitnaan na siya ng pangingitlog. Yun daw kasi ang pinakamainam na sandali upang atakihin ang reyna. Ilang sandali pa ang lumipas nang sinimulan na nitong balutan ng maitim at makapal na sapot ang buong paligid ng itaas ng puno. Nakakapangilabot talagang tignan, hindi ka panipaniwala, pero nangyayari talaga siya.
Maya-maya pa ay sumenyas na si Don Lupo. Hudyat na yon upang umakyat na kami nila Dante at Beto sa itaas ng malaking puno na yon. Nagmamadali pa akong kumilos dahil nga gutom na talaga ako. Naaamoy ko na kasi ang bango ng pumipintig niyang puso. Gaya ng plano ay ako ang unang pumasok sa malaking bola ng sapot na yon. Sobrang kunat nito pero baliwala yon sa talas ng sagrado kong espada. Sakto dahil kasalukuyan na naglalabas ng itlog ang itim na byuda at yun ang hinihintay kong pagkakataon. Buong bangis ako sumugod sa kanya pero shit, may kakaiba sa tinig niyang yon. Imbis kasi na sumigaw dahil nanganganak, parang umaawit pa to. Hindi ko alam, pero parang naging lutang ang isipan ko ng mga sandaling yon. Tila may kakaibang ipinapahiwatig ang awitin niyang yon. Nakakakilabot talaga, promise. Unti-unting lumingon sa akin ang itim na byuda at mula sa kinatatayuan ko ay nawala na ako ng kakayahan na utusang gumalaw ang aking katawan nang makita ko na ang mukha ng reyna ng mga Arakan. Ha? Totoo ba to? Celia? Celia, ikaw nga! Pucha, ano ba tong nangyayari? Papaanong naging si Celia ang biyudang itim? Matagal nang patay ang pinakamamahal kong asawa. Pero ito, nasa harap ko siya ngayon at buhay na buhay. Papaanong naging posible to? Unti-unting iniangat ni Celia ang kanyang mga kamay tungo sa direksyon ko. Tila hinihikayat ako nito na lumapit sa kanya. Celia, mahal ko. Buhay ka. Oo, Gilier. Buhay ako at matagal na kitang hinahanap. Halika, yakapin mo ko, mahal ko. Otomatikong humakbang ang mga paa ko tungo kay Celia. Wala akong pake kahit siya pa ang reyna ng mga aswang. Aswang na rin naman ako eh. Isa pa, matagal na akong nananabik sa kanya. Natanaw kong maging si Beto at Dante ay unti-unti na ring lumalapit kay Celia. Ano to? Magkakilala ba sila? Pero hindi. Imposible. May binabanggit na pangalan ng dalawa pero hindi ko naman kilala. Ngunit ang nakakapagtaka ay nakatingin din sila kay Celia at tulad ko ay medyo naluluha na rin ang dalawa. Ewan, basta ang importante ay buhay ang asawa ko at muli na kami magsasama. At dahil sa ako ang unang pumasok ay una ko ring narating ang kinaroroonan ng reyna. Buong kasabikan kong hinagkan ang pinakamamahal kong asawa. Isang mahigpit na yakap. Yakap na matagal ko nang pinapangarap na muling maganap. Celia, mahal ko. Salamat sa Diyos at buhay ka. Papaanong nangyaring... Hindi ko maintindihan. Pero bakit niya ako inagat sa bandang leeg ko? Hindi ako sigurado. Pero baka parte talaga yon ng kung anumang ritual. Gusto niya rin siguro akong gawing kauri niya. Ang hindi niya alam, tulad niya, ay isa na rin akong aswang. Pero bakit ganon? Ang simpleng kagat kanina ay unti-unti nang pumupunit sa balat ko. Medyo masakit na. Nagulantang na lang ako at parang biglang naalimpungatan nang may malakas na puwersang umila sa akin papalayo kay Celia. At bago ko pamalingon ng pinanggalingan nun, ay napansin kong tumalsik na ng bahagya ang pinakamamahal kong asawa. Sigurado akong dulot yon ng isang malakas na pag-atake. Nagmula ang ataking yon kay Don Lupo. Gilier! Gilier, gumising ka! Naguguluhan talaga ako kung ano bang nangyayari dito. Bakit umatake sila Don Lupo? Teka, hindi ko nga pala nasabi sa kanila na ang biyudang itim ay ang aking si Celia. Don Lupo, pakiusap. Itigil niyo ang pag-atake.
Ang reyna. Ang reyna ng mga Arakan. Siya ang asawa ko si Celia. Isang malakas na sampal ang tugon na nakuha ko mula kay Tanda. Buwisit to ni hindi man lang ako pinakinggan. Buong lakas akong bumangon upang awatin ang mga kasamahan ko. Maging sila Beto at Dante ay pinipigilan din ang pag-atake ng mga kasamahan namin tungo sa Reyna. Mag-isa lang siya, pero ni isa sa mga awangan at alamin ay walang makalapit sa kanya. Sobrang bilis niya kumilos at nakadagdag pa sa kalamangan niya ang pagkakaroon ng 8 galamay. Mabilis niya napapaslang ang mga nagtatangkang umatake sa kanya. Ayoko nang lumala pa ang sitwasyon kung kaya't sinubukan kong awatin si Celia. Celia, tama na. Huwag mong paslangin ng mga kasamahan ko. Mga kakampi natin sila. Shit, bakit ganon? Imbis na kasi makinig siya sa akin, ay muli niya na naman akong kinagat. Sa pagkakataong to, ay nakaramdam na ako ng kakaiba. Bigla na kasi ako nahilo at hindi ko na napigilan na mapasuka. Putik, magiging taong gagamba na rin yata ako Tuluyan na akong bumagsak at nagkikikisay ang katawang ko. Pero bago pa mangyari yon, ay nagulantang ako nang makita kong iba na ang itsura ng biyudang itim. Hindi na siya ang pinakamamahal ko si Celia. Gilier, gumising ka sa katotohanan. Kung ano man ang nakikita mo, ay parte lamang ng salamangka ng Reyna. Nililin lang kanya. Gilier, ayos ka lang ba? Don Lupo, nakagat si Gilier. Imposibleng makaligtas siya sa kamandag na Reyna. Ano nang gagawin natin? Hindi ko rin alam, Hakim. Wala pa akong nabalita ang nakaligtas sa kamandag niya. Don Lupo, anong nangyari? Gilier, huwag niyo sabihing nakagat siya ng biyudang itim. Mabuti naman na tagbalik na kayo sa katinuan. Oo, nakagat ka si Gilier. Teka, ano bang ibig sabihin nito? Tek na yan. Hanggang dito na lang ba ako? Hindi ko man lang naisip na isa lamang palang panlilinlang ang mga nakita ko. Doon ko lang naalala. Sa mismong harapan ko binawian ng buhay ang pinakamamahal kong si Celia. Kaya't napaka-imposibleng mabuhay pa ulit siya. Siguro nga, masyado lang ako nanabik sa aking pinakamamahal na asawa. Iba yung kalungkutan na naman ang bumalot sa buo kong pagkatao. Ngunit panandalian lang ang kalungkutang yon dahil mabilis yun napalitan ng puot at galit. Sa kabila ng panghihina at iba yung hapdi na lumulupig sa buo kong katawan, ay pinilit ko pa rin makabangon. Walang yaka. Wala kang karapatang gamitin ng asawa ko sa mga kalukuhan mo. Sinisiguro kong pagpabayaran mo ang kalapastanganan mo. Imposible. Paanong nakakatayo ka pa? Wala pang nakaligtas sa kamandag ko. Maliban na lang kung nasa iyo ang butsanang. Sa sobrang pag-aasar ko sa biyudang itim, ay buong bangis akong umatake sa kanya. Paasa kang bruha. Pagpabayaran mo ang kabulastugan mo. Patuloy kami nagpalitan ng atake. Sa dami ng galamay niya, ay nasasabayan ko pa rin ang bawat pagsugod na ginagawa niya. Hindi naman siya ganong kalakas, pero puro kagat din talaga ang inabot ko. Isa pa sa nagpahirap sa akin ay ang napakalagkit niya sapot. Buisit. Gilier, ayos ka lang ba? Hindi na mabilang ang mga kagat na inabot mo. Baka hindi ka na tumagal sa labanan. Huwag ka mag-alala, Dante. Mukhang maayos naman ang lagay ni Gilier. Sigurado po ba kayo Don Lupo? Diba, walang nakakaligtas sa kamandag ng biyudang itim. Halos mawaglit din sa isipan ko. Pero may isang nilalang ang hindi tinatablan ng kamandag ng Reyna ng mga Arakan. Anong ibig niyo sabihin, Don Lupo? Sinong nilalang ang tinutukoy niyo? Si Gilier ba? Hindi, Dante. Hindi si Gilier, kundi ang hari ng mga lakdan. Ha? Bakit parang pati si Gilier hindi naapektuhan ng laso niya? Hindi ba't nabanggit niya na may pinakain sa kanya si Javier? Maaring ang puso na yon ay nagmula sa hari ng mga lakdan. Dahil ang hari lang ng mga lahi na yon ang siyang tanging may kakayahang labanan, ang laso ng biyudang itim.
Kamangha-mangha talaga. Narinig ko ang usapan ng dalawa. Siguro nga, ganun ang nangyari. Hindi pa rin makapaniwala ang bruwang halimaw na hindi tumatalab sa akin ang laso niya. Swerte pa rin talaga. Ngayon ko na pag-isip-isip, kahit wala pala si Javier, parang iniligtas niya na rin ako. Mabuti na lang din, naging maagap sila Don Lupo. Kung hindi, malamang nakagat na kanina si Dante at Beto. Hindi ko na binigyan ng pagkakataon ang biyudang itim na makapamiktima pa ng mga kampi namin. Hindi ko talaga siya tinantanan. Paasa Makamandag din ang mga natatanging mandirigma ng mga Arakan. Salamat na lang at madaming balatilong na baon si Dante. Kaya't marami pa rin ang nailigtas sa mga kakampi namin. Ilan lang kasi kami at wala talaga sa plano na harapin namin sila sa isang digmaan. Ang kaso, naglabasan na rin ang mga Arakan nang marinig nila ang pagsigaw ng kanilang reyna. Hindi naman sila ganun kalalakas dahil nakukuha pa rin naming sumabay. Malaking tulong sa amin na nangyayari ang labanan sa itaas na malaking puno na yon. Para rin kasi isang malawak na lugar yon. Amazing talaga. At bago pa makaakyat ang mga taong gagamba, ay kaagad silang napapatamaan ng mga kampi namin. Kaya't kahit marami sila, ay halos patas lang ang naging labanan. Nagpatuloy kami sa pakikidigma. Medyo mabilis din talaga ang reynang si Lucille. Kung nagkataon na tumalab ang laso niya sa akin, malamang finish na. Hindi ko na ininda ang mga kagat niyang yon. Pero putya, kadiri talaga yung malapot na likidong pinubuga niya. Rages, sa tuwing tinatamaan ako nun sa muka, ay nahihirapan akong huminga. Sa sobrang asar ko, ay pinunturya ko na isa-isa ang mga galamay niya. Hindi umubra ang mga makunat niyang paa sa talas na sagrado kong espada. Hanggang sa 3 galamay na lang ang natira sa kanya. Walang yakang bruwa ka. Kapastangan. Isang malaking pagkakamali ang paasahin ako. Dahil sisiguraduhin kong hindi ka nasisikatan ng araw. Hindi ko alam kung paano hindi tumatalab sa'yo ang kamandag ko, Amangwa. Sumpain ka! Katapusan mo ng bruwa ka! Hindi na nakagalaw pa ang reyna ng mga Arakan. Nang buong lakas kong tinukot ang puso niya. Walang hapas kong nilantakan yon sa harap mismo ng mga kampo niya. Hindi makapaniwala ang mga ito na wala na ang kanilang reyna. Halata sa mga mukha nila ang iba yung pagkasindak sa ipinakita kong asal ng isang amangwa. Sinabayan ko pa yon ng nakakagimbal na paghalakak na talaga naman naging effective. Takot na takot ang mga Arakan sa ginawa kong yon. Hindi sila magkanda ugaga at sabay-sabay na nag-atrasan. Mabuti na lang talaga at gano'n na nangyari. Dahil kung hindi, malamang ay mapalaban pa kami ng gusto at siguradong iilan lang ang matitira sa amin. Tagumpay ang unang misyong ko bilang amangwa. Siyempre, sa tulong na rin nila Don Lupo. At dahil nga sa may nakuha akong panibagong mutya, ay panibagong lakas na naman ang dumaloy sa buo kong sistema. Kung anong kapangyarihan at kakayanang nadagdag sa akin, ay malalaman ko pa. Putek, huwag lang talaga ako tubuan ng galamay at magkaroon ng sapot sa puwet. Dahil pag nagkataon, napakasagwa talaga. Ligtas kaming nakabalik sa Convita Valle at doon ay muli kami nagplano para sa ikalawang misyon.